Ricardo nga pala ng Saraga, Iloilo. Ang kwentong ito ay hango po mismo sa nangyari po sa amin ng tatay ko at ng buong pamilya po namin. Napilit po naming inilihim at kinalimutan, pero dahil napakatagal na rin po nang mangyari ito, wala naman po sigurong masama kung ikukwento ko po ito dito. Kung bakit inilihim po namin ay malalaman po ninyo mamaya. Tahimik po kaming namumuhay noon sa lupain ng aking lolo. Meron po kasi itong malawak na lupain kaya doon din po kami tumira. Noon pa po ito nung hindi pa po naibenta ang lupang yon. Nahati-hati na po kasi yon at naibenta na po lahat. Lalo at matagal na panahon na rin po talaga ang nakaraan. Bale yung bahay po namin at yung bahay nila lolo, yung magkatabi. Sa malawak po na lupa na yon, yung dalawang bahay lang po na yon ang nakatayo doon. Yung ibang mga bahay syempre, nasa labas na po ng lupaing pinagmamayarian ng lolo ko. Kaya malayo pa po talaga ang ibang bahay. Abot-tanaw lang po pero talagang malayo pa. Yung tipong hindi na po magkakarinigan kahit gabi pa at kahit gaano pa po kalakas ang pagsigaw. 17 taong gulang lang po ako noon. Panganay po ako. Ginulat po kami ng balita noon na yung kapatid ko pong babae na 15 anyos pa lamang po ay nagdadalang tao na. Maaga pong naglandi ang kapatid ko. Pasensya na po dyan sa sinabi ko Pero yan po yung totoo. Talagang matigas po kasi ang ulo ng kapatid ko noon. Madalas po itong matulog sa ibang bahay. At madalas din pong maglakwat siya. Bagay na pinagsisihan naman po niya. Kaedad niya rin po yung nakabuntis, na ayaw din pong panagutan dahil hindi pa raw ito handa. Ang ginawa ko po noon, sinapa ko po yung lalaki nang minsang magkasalubong po kami. Gagawa-gawa ng kung ano tapos hindi naman kayang panindigan. Pinauwi namin ang kapatid ko noon doon sa bahay po namin. Dahil hindi rin po trinatrato ng maayos ang kapatid ko doon sa pamilya ng lalaki. Talagang sinubukan pa po kasi ng kapatid ko kung baka pwede pa nilang ayusin ang kanilang sitwasyon pero wala po talaga. Ang sabi po noon ni Lolo, mas maigi daw talagang doon na lang sa amin ang kapatid ko para malagaan pa po ng maayos ang ipinagbubuntis nito. Dumating po ang kabuwanan noon ng kapatid ko at sa mga araw po na iyon, nagsimula po ang lahat. Isang gabi po, bigla na lamang po kaming may narinig na parang may gumagapang sa bubong ng bahay namin. Akala po namin pusa lang o kung ano lang. Dahil marami po kasi kaming alagang pusa noon. Itong panahon po na ito, inuunti-unti na po naming pinapalitan ng yero ang pawid po naming bubong. So bale, yung kalahati po noon ng bubong po namin ay gawa na po sa yero, samantalang yung kalahati gawa pa rin po sa pawid. Sa pawid po banda namin naririnig ang tunog ng parang may gumagapang sa bubong. Halatang mabagal na mabagal po ang paggalaw noon sa itaas. Yung tipong parang ayaw din po nitong marinig namin siya. Ang kwarto po ng kapatid ko ay nasa parting yero na ang bubong. At unti-unti pong pumupunta doon banda ang naririnig po naming tunog. Kami lang po ni tatay ang gising noon dahil sa sala po kami nakatulog noon. At agad po niya akong ginising nung marinig niya na Parang may kung ano sa itaas ng bubong namin. Nung nasa may bandang yero na po ito, doon na po namin nasigurado na hindi po yun pusa. Dahil sa bawat paggalaw po nito, talagang mararamdaman po sa tunog na mabigat po ang nasa itaas. Parang marahan na marahan po yung gumagapang at nayuyupi po ang yero sa inaapakan po nito. Nalatang mabigat po talaga ang nasa itaas. Puntahan mo ang kapatid mo. Kukunin ko ang itak at lalabas ako. Pabulong pa po na sabi sa akin ni tatay noon. Tumango naman po ako sa kanya at agad po akong napabangon doon sa mahabang kahoy na upuan kung saan po ako nakahiga. Aaminin ko pong kinakabahan na po ako noon. Marahan po akong pumasok sa kwarto ng aking kapatid dahil kurtina lang naman po ang takip sa pinto nun. Sa punto po na iyon, nandoon na po ang tunog ng gumagapang sa mismong itaas ng kwarto ng kapatid kong buntis. Tumigil po yun doon, pero narinig ko rin po noon ang marahang pagtunog ng pinto namin sa likod na alam ko pong nakalabas na po noon ang tatay ko. Tulog na tulog po ang kapatid ko kaya ginising ko po ito ng marahan at agad ko po siyang sinenyasan na huwag siyang maingay. Sabay turo ko po sa itaas ng bubong namin. Doon po sa punto na iyon, kinakabahan po ako dahil nakalabas na nga po ang tatay ko. Dahil po doon, dali-dali ko pong pinuntahan ang pinto at nilako po yon. Sabay balik ko po agad sa kwarto. Alam kong nandoon lang po yon sa itaas, pero nagulat na lang po kami nang biglang sumigaw ang tatay ko na nagmumura na at galit na galit. Kasabay po noon, may biglang lumipad po pa itaas mula po doon sa bubong. At halos mabulabog na po ang buong bahay namin nang humuni po ng napakalakas na sigurado po kaming huni ng wakwak. Na sandali pong nagpaikot-ikot bago unti-unting nawala. Ang ginawa pala ng tatay ko noon, Sir Dan, marahan po siyang umakyat sa puno ng mangga sa likod ng bahay namin. At bigla niyang inilawan ng flashlight ang nasa bubong. Doon na raw agad na tumambad sa kanya ang isang nilalang na hindi niya inaasahan. Nakadapa daw po yon doon sa itaas po ng bubong at nakalabas daw po ang dila ng aswang na iyon. Nung tinamaan daw po ng ilaw ang mga mata nito, talagang nagliwanag daw ang mapupulang mga mata. At sa pagkagulat daw nun, agad po yung lumipad. Siguro, ang atensyon po noon ay nasa buntis kong kapatid. At buong akala nito, tulog na kaming lahat. Kaya hindi na po niya napansing nandoon na pala ang tatay ko, na may hawak-hawak din pong itak at umakyat na po doon sa mismong bubong. Ang hindi po maintindihan ng tatay ko noon ay kung bakit hindi po nito inatake ang tatay ko. Siguro dahil lubos po talaga itong nagulat. Nagtahulan po ang mga aso noon doon sa may kakahuyan, mga ilang metro lamang po sa bahay namin. Pero mabilis lang po yon at agad din pong tumahimik. Alam na alam po namin ang kanyang pinupunterya. Walang iba kundi ang kapatid ko. Nang marinig na po nila lolo ang kaguluhan, napalabas din po ito ng bahay at may dala din po siyang itak, pero wala na po siyang naabutan. Kinaumagahan po noon, inakyat po namin ang bubong, Sir Dan, at nagulat po kami sa mga bakas po ng paa. Doon po mismo sa parteng gawa na po sa yero ang bubong. Napakaraming bakas po noon, lalo at medyo maputik po doon banda sa amin dahil bumuhos po ang ulan hapon ng araw po na iyon. Gumawa po noon ang tatay ko ng pinatulis na mahabang kawayan at hinasa rin po niya ang kanyang mga itak. Ang sabi po niya, sa susunod daw po na mapadpad doon ng aswang, magkakamataya na raw po sila. Sinabi po noon ni tatay kay lolo na siguro ay dapat na kaming kumonsulta ng pangontra sa albularyo, pero ang sabi po ng lolo ko ay wag na raw. Dahil baka mas matunugan lang daw kami na naghahanda kami kung sakaling bumalik ito. Halata raw kasi na taga doon lang din daw ang aswang sa baryo namin. Ang sabi ni lolo noon, tutulong na daw maging siya sa pagbabantay gabi-gabi. Magkakasunod po na araw noon ay wala po kaming tulog talaga masyado. Siyempre, nagbantay nga po kami noon. Hanggang pinaharvest po noon sa amin ni lolo ang mga tanim niyang gulay para maibenta na rin daw dahil may pumupunta naman po doon na namimili ng mga gulay para itinda sa palengke. Medyo marami din po yon at kailangan po talagang magbuhat, kaya ayaw po sana ng tatay ko. Lalo at kulang din po kami sa tulog noon, Sir Dan. Ngunit wala din po talagang tutulong kay lolo kung hindi kami lang din. Hapon na po natapos yon. Kaya kaunting oras na lang po ang meron kami para bumawi ng tulog noon. Lalo at kabuwanan na nga po talaga ng kapatid ko. At anumang oras, maaari na po itong manganak. Hindi ko po pala nabanggit na yung lola ko po, marunong din pong magpaanak. Hilot lang po at ilang taong karanasan. Dahil nga po sa pagod, napasara po ang tulog namin noon. Nagising po kami bandang alas 9 na po ng gabi, noong sumisigaw na po ang kapatid ko. Sumasakit na raw po kasi ang kanyang tiyan, na parang manganganak na. Nagalit po noon si tatay dahil bakit hindi raw kami ginising at bakit parang ang tagal naman daw yata ng pagkakatulog namin. Ang sabi naman po noon ng nanay ko, gigisingin na raw sana niya kami, pero pinigilan daw siya ni lolo dahil naaawa daw ito sa amin, lalo at maghapon kaming nagtrabaho sa gulayan. Kaya siya na lamang daw muna mag-isa ang magbabantay doon sa labas. Umiiyak na po noon ang kapatid ko dahil napakasakit daw bigla ng kanyang tiyan. Parang pinipiga daw ang kanyang bituka. Asan ba si tatay? Tanong po noon ng tatay ko na hinahanap po nito si lolo. Paglabas po namin, wala po doon ang lolo ko, kaya nagtaka po agad si tatay. Sa totoo lang, maging ako po ay nagtaka rin. Binulungan po ako ni tatay noon at ang sabi po nito, duda na ako sa lolo mo, anak. Pasensyahan na lang to. Magkukunwari akong hahanapin ko siya doon sa kakahuyan, pero nandyan lang ako sa dilim. Alam kong andito lang siya. Huwag kang magpahalata. Wika pa po ng tatay ko noon. Naririnig po namin sa labas na hirap na po ang kapatid ko. Na parang hindi lang po yun basta-bastang sakit na parang manganganak, kundi may iba pa pong dahilan. Umalis na po noon ang tatay ko at talagang nagdududa po ito sa aking lolo. Sa totoo lang, hindi ko po alam ang mararamdaman ko na pati si lolo pinaghihinalaan na rin po ng tatay ko. Binalik-balikan ko ang lahat at parang may basihan nga po ang dudang iyon ni tatay. Bakit nga naman ipapaharvest bigla ni lolo ang mga gulay na alam naman po nitong pagod na po kami at wala pang tulog? At isa pa, bakit po niya pinigilan ng nanay ko na gisingin kami ng gabing yon? At inabot din po kami ng alas 9 bago po kami nagising. At ang pinakahuli pa, dapat naroon lang po ito sa labas ng bahay pero nakakapagtakang nawawala po ito. Habang iniisip ko po yon, hindi ko na po naririnig ang boses ng tatay ko, na kanina lang po ay nagkukunwaring tinatawag-tawag si Lolo, doon papasok sa may kakahuyan. Sigurado po akong bumalik din po agad doon si tatay, at nasa paligid lamang po ito ng bahay namin. Naririnig ko po noon ang boses ni Lola na pinapairi po niya ang kapatid ko pero kahit anong pag-iri po ang gawin ng kapatid ko, parang wala po talaga. Marahil ay sobrang sakit lang po talaga ng tiyan nito na parang napipilitan na po siyang manganak. Napatakbo po ako sa loob noon ng bahay namin nang bigla pong magsigawan doon sa loob. Sinanay po talaga yung sigaw ng sigaw na meron daw pong aswang sa ilalim ng bahay po namin. Yung bahay po kasi namin ay may papag po kaya meron pong espasyo sa ilalim. Pagpasok ko po, nanginginig na po sa takot si nanay dahil may dinampot lang daw siya sa sahig at nakita raw po talaga niya na merong nakakatakot na nilalang sa ilalim ng bahay. Lalabas na po sana ako nang bigla ko pong marinig na sumisigaw na po ang tatay ko sa may likod po ng bahay. "Anak! Nandito ang aswang!" Sigaw po nito na parang nahihirapan kaya tumakbo po ako agad palabas. Paglabas ko po, naabutan ko pong dinudumog na po ang tatay ko ng isang nilalang na merong nakakatakot na anyo. Nung marinig po siguro ni tatay ang sigaw, inabangan na po niya iyon at nagpang-abot po silang dalawa. Nataranta po ako noon at naiwan ko po ang itak sa loob kaya ang ginawa ko po, pinaghahampas ko po ang aswang ng putol na bakal na nadampot ko. Doon na po nakuha ni tatay ang kanyang itak at tinaga po niya ng makadalawang beses sa balikat ang aswang na iyon. Talagang tatadta rin po ng tatay ko yan pero agad po kaming natigilan nang bigla po yung nagsalita sa isang tinig na talagang pamilyar po sa amin. "Ako to! Ako to! Tama na!" Sigaw po ng aswang habang nakahiga po ito sa damuhan. At unti-unti po yung nagbalik sa kanyang normal na anyo. Agad ko pong nabitawan ang hawak kong putol na bakal nang makita ko pong ang aswang na iyon ay walang iba kundi ang lolo ko. Pero ang tatay ko po, agad po siyang nilapitan at tinutok po nito sa leeg ng aswang ang kanyang hawak na itak. "Sarili mong apo ito. Paano mo nagawa to? At kailan ka pa naging ganyan, tay?" Sigaw po noon ang tatay ko. Dinidiin po niya sa leeg ni Lolo ang kanyang hawak na itak. "Tay, wag. Si Lolo pa rin yan. Bitawan mo na yan, tay." Naiiyak ko pong sigaw noon. At ganoon din po ang nanay ko, habang abala pa rin po si Lola sa pagpapaanak sa aking kapatid. Doon na po natauhan si tatay at binitawan po niya ang itak. Sabay iniwan po niya si Lolo na duguan doon po sa lupa. Sa punto po na iyon, nanganak na raw po ng tuluyan ng aking kapatid. At naririnig din po namin ang iyak po ng sanggol. Hindi po ako noon makalapit kay Lolo pero ang nanay ko po, agad po siyang niyakap. Ang lolo ko po kasing ito ay tatay po talaga ng nanay ko. Hingi po ng hingi ng tawad si Lolo noon. At ang sabi po nito, hindi raw niya sinasadya dahil hindi raw po niya mapigilan. Hindi naman po ganun kalubha ang tama po nito sa balikat. Pagkatapos po ng gabi na yon, umalis po kami agad doon para wala na pong gulo. Hindi rin po makapaniwala ang lola ko noon pero hindi niya po iniwan si Lolo. Mga 1 taon lang po ang nakaraan pagkatapos po nun. Namatay na po si Lolo. Ang sabi po ni Lola, sigurado daw po siya na pagkatapos po ng gabing yon, hindi na po nangaswang pang muli ang lolo ko. Hanggang humina na po ng tuluyan ang katawan po nito. Hindi rin daw niya ipinasa kay Lola. Ito po ang dahilan kung bakit inilihim po namin ang tungkol dito. Dahil mismong lolo ko po ang aswang na tinutukoy ko. Hanggang dito na lamang po. Paalam. Kamusta po sa lahat ng mga kapwa kong tagapakinig dito po sa channel ni Sir Dan. Andoy nga po pala. Taong 2009, nagkaroon po ako ng cellphone. Nasa 2nd year na po ako noon sa kursong HRM dito sa probinsya ng Iloilo. Pinag-ipunan ko po yon kaya iba po talaga ang sayang naramdaman ko noon. Nung mga panahon po na iyon, parang isa po ako doon sa iilan na lang sa aming magkaklase na wala pang gamit na cellphone. Kaya nung nakabili po ako, tuwang-tuwa po ako noon. Lalo at malaking bagay din po yung pagkakaroon noon kung nasa kolehiyo ka na. Siyempre, dyan na rin po papasok na meron kang mga makakausap na kung sino-sino. Meron ng mga textmates. Mas naglalakas loob na rin na manligaw. Medyo magastos nga lang po sa load noon. Naalala ko pa po ang gaan text lang po ang pinapaload ko madalas noon. 10 piso lang po yon. Isang umaga, habang nagpapaload po ako sa may tapat ng eskwelahan namin, meron po akong napulot na papel na may nakalagay na numero. 11 numero po yon, cellphone number. Agad ko po yung nilagay sa bulsa ko. At pagkatapos ko pong magpa-load, sinubukan ko pong i-text yun. Baka sakali lang na merong mag-reply na babae. Eh di, instant text mate po yun. Pagka-text ko po, ay hindi po yun agad nag-reply. Nung nasa bahay na po ako at patulog na, nung bigla pong nag-reply yun, at agad rin po yung tumawag. Natuwa po ako nang marinig ko ang boses ng isang babae pero agad rin po niyang pinatay. Kinulit ko po siya noon. Nagpakilala po ako ng maayos at nagtanong kung pwede ba kaming maging textmate. Doon na po nagsimula ang lahat hanggang sa maging mag-textmate na nga kami. Tawagin po natin siya sa pangalang Myra. Mabait po siya at masayahin. Ang matindi pa po doon, parehong eskwelahan lang po pala kami nag-aaral. Nalaman ko po na taga Dumangas po siya. Dumangas, Iloilo. Pero kahit pareho po kami ng eskwelahan, hindi ko pa po ito nakita o nakausap ng personal. Hanggang sa isang umaga po, bigla po itong tumawag at ang sabi po nito, puntahan ko daw siya doon sa may study shed malapit sa may guardhouse. Kinabahan po ako siyempre pero agad po akong pumunta. At talagang natuwa po ako noong sa wakas ay makita ko po siya. Maganda po si Myra. Simple lang pero hindi maitatangging maganda po. Hindi naman po sa pagmamayabang pero maitsura din naman po ako. Naging komportable po kami sa una naming pagkikita. Hanggang sa maulit po yon. At halos naging araw-araw na. Bale, nasa parehong department lang po pala kami. 3rd year po siya habang 2nd year naman po ako. Siguro napapaisip kayo na parang hindi naman horror to at parang love story pa. Ngunit nagsimula akong magtaka noong araw ng awarding. Pareho po kaming dance lister. Bago magsimula ang programa, niyaya ko po sila ng kanyang nanay na kumain muna sa kantin kasi nga lagpas 1 oras pa bago magsimula. Kasama ko rin ang nanay ko noon, Sir Dan. Noong nandoon na po kami, tinanong ko po sila kung ano ba ang kanilang gusto. Ang sabi naman po nila ay kahit ano lang Basta yung mabilis lang daw na kainin. Simple lang din po pareho ang mga pamilya namin kaya alam kong hindi naman po sila mapili ng kanyang nanay. Alam ko pong paborito ni Myra ang siomay kaya yun na lang po ang in-order ko noon. Nakakahiyaman po to pero mga alauna ng hapon na rin po kasi noon. Kaya wala na rin masyadong natira na pwedeng i-order doon sa kantina. At sa totoo lang po, yun lang din po ang kaya ko. Nung inilagay ko na po sa mesa, nakasanayan ko na po na kapag kumakain po kami ni Myra, ako po ang nagpipiga ng kalamansi sa siomay para sa kanya. May toyo na po kasi agad yun at meron pang malulutong na mga bawang. Kaya ang ginawa ko po, pinigaan ko na rin po ng kalamansi ang sa nanay ni Myra at pati na rin po sa nanay ko syempre. Pagkatapos po nun ay kumain na po kami, maliban lang po sa nanay po ni Myra. Tinitignan lang po niya yon at ang sabi niya, nawalan daw siya ng gana. Sabi ko sa kanya, tikman lang niya at baka magustuhan naman niya pero ayaw po talaga nito. Nababahuan daw siya sa bawang at ayaw rin daw niya sa kalamansi. Direkta niya pong sinabi yon. At talagang ang sama po ng itsura nito na inilayo po niya sa kanya yung inihain na siomay. Ang sabi niya, okay na raw po siya sa soft drinks. Baka isipin po ninyo na tipikal na kwentong kalamansi po ito pero hindi po. Nagduda lang po ako ng kaunti noon. Nakapagtataka nga naman kasi pero hindi ko naman po naisip na baka aswang o ano paman. Dahil parang normal naman po kasi ang ikinikilos ni Myra ng mga oras po na yon. Hanggang sa nag-deliver po noon si Tito ng mga gulay doon mismo sa Dumangas. Meron po siyang truck kaya nagboluntaryo po ako na tulungan po ito. Siyempre, nalaman ko na doon yon mismo sa lugar po talaga nila Myra. Kaya hindi na po ako nag-aksaya pa ng pagkakataon. Magka-text po kami noon ni Myra pero hindi ko po sinabi sa kanya na nandoon ako sa mismong baryo nila. May pinagbagsakan lang po kami ng mga gulay doon. At maghihintay naman po kami ng bigas na doon din namin kukunin. So bale, maidiniliver po kami at meron din pong kukunin. Nung natapos na po kami sa mga gulay, ang sabi po ni Tito, mukhang matatagalan pa raw ang bigas. Kung mamalasin daw, baka gabihin pa raw kami kaya pwede ko pa raw puntahan si Myra at magte-text na lang daw si Tito kung uuwi na raw kami. Siyempre, natuwa naman po ako, lalo at ng panahon po na iyon ay medyo may mutual understanding na po kami. Ang ginawa ko po, nagtanong-tanong po ako sa mga taga roon. At maswerte naman pong may nakapagturo sa akin kung saan banda ang kanilang bahay. Simpleng bahay lang po yon na medyo nakahiwalay. Medyo wala po kasi silang kalapit talaga na bahay. Kumatok po ako noon pero wala pong sumasagot. Nag-text po ako agad kay Myra noon at ang sabi ko ay lumabas siya ng bahay. At doon na po ako pinagbuksan ni Myra ng pinto. Pagpasok ko po, nakita ko po agad na may mga matang nakasilip sa likod ng kurtina na nakatakip sa pinto ng isang kwarto. Matandang lalaki po yon. Bagya ko po kasing nakikita ang mukha rin po nito. Siguro lolo yun ni Myra. Sa isip ko pa po noon. Nagkwentuhan po kami noon at ang sabi ni Myra, pauwi na rin daw siguro ang kanyang nanay. Wala na rin po kasing tatay si Myra. Nung medyo padilim na, tinext ko po si Tito noon. Pero ang sabi po nito, mukhang matatagalan raw talaga. I-text niya raw ako agad at tawagan kung okay na. Napansin ko po noon na nung medyo dumidilim na po, medyo aligaga po si Myra. Parang hindi po ito mapakali at panay po ang kanyang tingin sa kwarto. Maya-maya pa po, pumasok po siya doon sa kwarto kung saan ako may nakitang matandang nakasilip. Paglabas po niya ng kwarto, nagkataon naman na bigla pong dumating ang kanyang nanay. Nagulat po ito na nandoon ako, pero nagmano naman po ako agad. Lumabas rin po ito agad at agad po niyang tinawag si Myra. Nag-usap po sila sa labas na hindi ko na po maulinagan ang kanilang pinag-uusapan syempre. Ayoko rin naman pong pakinggan pero alam ko po noon na baka galit po sa akin ng kanyang nanay dahil biglaan niya ang pagdating ko. Kaya ang bala ko po sana noon, magpapaalam na akong umuwi kapag bumalik na sila doon sa loob. Nanonood po ako ng TV noon at napatayo po ako bigla noong kunin ko po ang cellphone ko na naipatong ko doon sa may bintana. Pagharap ko po, muntik na po akong mapasigaw nang nandoon na po sa likod ko ang lolo ni Myra. Siya po yung matandang nakasilip kanina sa may pinto ng kwarto. Bago pa man po ako makapagsalita, bigla po nito akong tinulak kaya sumagi po yung siko ko sa nakausling pa ko at nung agad ko po yung binunot, nagdurugo na po yon. Tatawagin ko na po sana si Myra nang bigla po akong sinakal ng kanyang lolo at tinakpan rin po niya ang bunganga ko. Sa punto po na iyon, galit na galit po ang matanda at talagang namumula po ang mga mata nito. At ang hindi ko pa po noon mapaniwalaan ay kung gaano po itong kalakas. Nagpupumiglas po ako at sinusubukan ko pong alisin ang kanyang kamay. Pero malakas po yung matanda. At mas sinigpitan pa po nito ang pagkakasakal nito sa akin. At halos simatayin na po ako nung binuka po nito ang kanyang bunganga. At nakita ko po doon na merong mga pangilang matanda. Kasabay po nun, talagang nararamdaman ko po na medyo bumabao na po sa leeg ko ang kanyang mga kuko. Na alam ko po talaga na mahahaba at matutulis yon. At yung siko ko po na nagdurugo, mabilis pa po niyang dinilaan yon. Na parang takam na po ito sa dugo ng tao. Aswang po talaga ang lolo ni Myra. Nung makapako po ang flower vase, agad ko po yung hinampas sa kanyang ulo. Kaya nabitawan niya po ako. At doon na po ako nakasigaw. Doon na rin po pumasok si Myra at ang kanyang ina. Yung mukha po ng lolo niya, kulang na lang po, tuluyan na po itong maging halimaw. Talagang ibang-iba po. At nakakatakot po yun. Aatakihin po sana ako nito. Pero agad po siyang pinigilan ng nanay po ni Myra. Hindi ko po akalain noon na nagagawa po niyang pigilan ng matanda. Samantalang nung sinakal po ako noon, halos malagutan na po ako ng hininga. Dali-dali po akong pinalabas ni Myra at sinabi po nito na tumakbo na raw ako at wag nang lilingon pa. Bakit raw ba kasi ako nagpunta doon nang wala man lang pasabi? Tumakbo na po ako sa puntong yon, Sir Dan, at agad ko pong tinawagan ang tito ko. Sinalubong naman po ako nito. Gulat na gulat po si tito. Pero agad po akong sumakay at doon ko na po ipinalawanag sa kanya. May kaunti po akong sugat sa leeg noon. At dahil po doon, hindi na po namin hinintay ang bigas at umalis na po agad kami. Pagkatapos po noon, kahit masakit po, nagdadalawang isip na po ako kay Myra. Pakiramdam ko po noon, parang hindi na po talaga maaaring maging kami pa po. Pero si Myra din naman po mismo, umiiwas na po ito sa akin sa tuwing magkikita po kami sa eskwelahan. Kahit yung number po niya, hindi ko na rin po matawagan noon. Gusto ko lang po sanang linawin na hindi ko po sana siya hinuhusgahan sa kanyang pamilya. Pero hindi na po talaga kami nakapag-usap simula nun. At kapag nagkakasalubong po kami sa eskwelahan, parang hindi na po kami magkakilala. Alam ko po na pati po yung kanyang nanay, baka aswang rin. Sa totoo lang, malakas po talaga ang duda ko noon. Lalo at aswang nga po ang kanyang lolo. Pero hindi ko po yun pinakalat para maprotektahan naman po ang imahe po ng pamilya nila Myra. Mahirap rin po kasing manghusga. Siguro, mas mabuti na rin po yun sa aming dalawa. Hanggang dito na lang po ang kwento. Salamat po. Nung binata pa ako, napakahilig naming mag-hiking ng mga pinsan ko. Nagsimula po yon sa pag-akyat-akyat po namin doon sa mga bundok sa probinsya po namin. Hanggang sa dumayo-dayo na po kami sa ibang mga probinsya para akyatin ang mga bundok doon at nagkakamping po kami doon sa tuktok. Hindi naman po sa mga profesional po talaga kami o yung mga matataas po talaga na bundok sa Pilipinas yung inaakyat po namin. Yung sakto lang naman po syempre. Kung baga parang nakahiligan lang po namin. Bilang mga teenagers din po noon na walang magawa po sa buhay. 17 lang po ako nang mangyari ito. At yung dalawang pinsan ko naman po, siguro mga 18. Bale magkakapatid po yung mga nanay naming tatlo. Pinsang buo kumbaga. Tawagin nyo na lang po pala ako sa pangalang Ray. At yung dalawang pinsan ko na parehong lalaki, tawagin naman po nating Jason at Ryan. Lumaki ako sa pamilyang medyo nakakaluwag-luwag naman po sa buhay. May maayos naman po kasing mga trabaho ang mga magulang po naming magpipinsan. Kaya yun din. Medyo may kalayaan po kaming pumunta kung saan-saan sa tuwing walang pasok. Nangyari po ito nang mainakyat po kaming bundok sa probinsya ng Iloilo. Nga pala, taga Negros po ako. Pero nagkataon po noon na nagbakasyon kami ng mga pinsan ko ng ilang araw doon sa tita namin na taga Iloilo. Dahil nandoon na rin po kami, biglaan po naming naisip na bakit hindi na lang namin akyatin yung bundok na malapit lang doon sa bahay nila tita. Hindi naman po yun mataas talaga, pero kung baga sinusulit lang din po namin ang stay namin doon. Lalo at 3 din naman po kami, kaya naisip namin nung time po na yon na bakit nga naman hindi. Since nandoon na rin naman kami at nakapunta na rin naman kami sa beach, so yun na po talaga ang next namin na target na gawin noon. Ginawa nga po namin. Ang plano po namin noon, magpapalipas lang kami ng gabi doon. Parang katuwaan lang din po. Total may mga gamit naman doon sa tita namin na pwede naming magamit sa camping. Kahit nga hindi planado yon. Naghanda nga po kami noon. Nagkataon po noon na kahit mainit po ang panahon ay mahangin din po. Kung hindi po ako nagkakamali, November po yon, dahil yon po ang birth month ko. So medyo malamig na rin po ang simoy ng hangin noon. Umakyat na nga po kami sa bundok mga bandang alas 4 po ng hapon. Kasi nga balak naming magpalipas ng gabi doon. Nagbibiroan pa kami noon habang naglalakad paakyat. Halata pong marami namang umaakyat po doon. Dahil parang meron na pong trail na sinusundan po namin noon. Pero nung umakyat po kami, wala po kaming nakasabay. Bigla pong naihino ng pinsan kong si Ryan. Biniro pa po namin siya na baka manuno nga siya dahil umihi siya sa likod ng isang puno. Ilang sandali lang po pagkatapos nun, may nakasalubong po kaming isang matandang babae na pababa po ng bundok. Meron po itong baston na nagsisilbing alalay po niya sa kanyang pagbaba. Dahil may katandaan na nga po yun at puting-puti na nga rin po yung buhok. Wala po siyang tsinelas noon at maamo po ang kanyang mukha na sa unang tingin po ay talagang nakakaawa po. May hawak rin po siyang galon sa kabilang kamay. Tinanong po namin siya kung saan siya pupunta at kung taga doon ba siya sa bundok. Ang sabi po nito, iigib lang daw siya ng tubig kaya bumaba ito at nasa may unahan lang daw ang kanyang bahay. Nagtanong kami kung baka kailangan niya ng tulong, pero sabi niya kayang-kaya naman daw niya, lalo at araw-araw din po talaga niyang ginagawa daw yon para hindi humina ang kanyang katawan. Ngumiti lang din po kami noon at sinabihan po namin siyang mag-iingat siya. Nung malayo na po ito, inamin po namin sa isa't isa na medyo kinabahan po kami sa matanda. Kasi nga, yung dating po nito, parang yung mga nasa horror movie po. Lalo at puting-puti at mahaba po talaga ang kanyang buhok noon. Pero halatang mabait naman po ito base sa tono ng kanyang pananalita. Nagpatuloy po kami noon. At sa kalagitnaan nga po ng pag-akyat namin, may nakita nga po kaming kubo. Malamang doon po nakatira ang matandang nakasalubong namin. Nagpatuloy pa kami ng mga ilang minuto at narating na nga po namin ang tuktok. Tulad po ng sabi ko, sakto lang naman po yung taas po ng bundok. Pero napaka-presko po talaga doon sa tuktok at napakaganda po ng view. Inantay lang po namin ang sunset doon at nag-set up na po kami ng aming tent. Madalas naman po namin gawin yon. May mga kalat po noon sa itaas kaya medyo nainis po kami. Dahil malamang gawa po yon ng ibang mga umaakyat doon. Parang binigay lang po talaga sa amin ang araw na yon. Kasi nga wala kaming nakasabay noon. Nung sumapit na po ang dilim, parang normal lang naman po. May dala po kaming ilaw noon, yung binobomba-bomba muna bago umilaw. Nakalimutan ko na po kung ano ba yung tawag doon, dahil yung pinsan ko naman po yung marunong doon. Hiniram lang po namin yon sa kapitbahay po ni tita. Maswerte naman po kaming pinahiram noon. Naglaro na po kami ng baraha, tong-its, pusoy, mga ganon po. Pagpatak po ng mga alas 8 po ng gabi, doon na po nagsimula na makarinig po kami ng mga alulong sa hindi kalayuan. Kahit sanay naman po kaming makarinig ng ganon. Siyempre, medyo napaisip po kami dahil parang malapit lang po sa amin. Samantalang nasa itaas po kami ng bundok. Ang sabi po noon ni Jason, baka naman daw yung matandang nakasalubong namin ay baka aswang pala. Sino nga naman daw ang hindi mapapaisip doon? Dahil sa edad niyang yon, parang weirdo nga naman na nandoon siya sa bundok nakatira, malayo sa ibang mga pamamahay. May punto po talaga siya doon dahil karamihan daw sa mga aswang noon eh talagang nakahiwalay, nakatira malayo sa ibang tao. Ayaw makipaghalubilo. Malayo sa nangyayari sa panahon ngayon, kung saan marunong na silang makisama para hindi sila mapaghinalaan. Tuloy-tuloy po talaga ang mga naririnig naming alulong noon. Tapos ilang sandali pa, nagliparan po ang mga ibon sa isang parte ng bundok na talagang ikinagulat po namin. Bakit nila gagawin yon kung walang nakakatakot na bagay o nilalang na gumulat sa kanila. Dinig na dinig po namin yon. Hindi lang rin po nang gagaling sa isang direksyon yung mga alulong na naririnig namin. Yung tunog po nun, talagang kikilabutan ka po. Ang sabi noon ng mga pinsan ko, mukhang hindi raw magandang magpalipas pa kami ng gabi doon. Siguro tulad ko, nakaramdam na rin sila ng kakaiba noon. So ano ang gagawin natin? Ngayon pa ba tayo bababa? Gabi na at nandito na tayo. Parang hindi rin ligtas na bumaba pa tayo. Sabi ko po noon sa kanila. Ang sabi po ni Ryan, baka masyado lang daw kaming nag-iisip dahil sa mga naririnig namin. Tinatakot lang daw siguro namin ang aming mga sarili. Ang sabi pa nito, mga sungligaw lang siguro yan, kaya umaalolong kanina pa. Sabi niya pa po sa amin na medyo nagpakalma naman po sa aming dalawa ni Jason. Kahit alam naman po namin pareho na meron talagang mali sa aming mga naririnig at nararamdaman ng mga oras na yon. Maya-maya pa po, may naririnig na po kaming parang tumatakbo sa paligid at ilang sandali lamang po, nakarinig po kami ng isa na namang nakakatakot na tunog. Yung tipong parang may isang hayop pong pinapatay. Yung parang biglang sinanggaba ng isa pang mabangis na hayop para maging pagkain. Sobrang lapit na po talaga nun sa amin. Pinatay na po namin yung ilaw sa tent namin noon. Parang nakakatawag po kasi ng pansin yon. May buwan rin naman po ng gabing yon. Halos malapit na pong bumilog. Malinaw rin po ang langit kaya medyo maliwanag pa rin po naman. Kahit maraming puno doon banda sa pwesto po namin. Parang lahat po kami ay nag-decide na noon na umalis na roon sa kinalalagyan namin dahil sobrang lapit nga po ng mga naririnig namin at nakakarinig na rin po kami ng mga pag-angil. Kung hindi man po mabangis na hayop yon, baka aswang. Yun po yung nasa isip namin noon. Bumaba na rin po kami noon. Hindi na po namin ginamit ang flashlight dahil medyo maliwanag naman po ang buwan at para hindi na rin po kami mapaghalataan ng kung anumang naririnig namin. Talagang desidido na po kaming umalis doon. Iniwan lang po namin yung tent at binitbit lang kung ano ang kaya naming bitbitin. Ilang sandali lang po pagkatapos naming umalis doon sa tent, narinig na po naming parang winawasak yung tent na yon. Yung tipong parang pinupunit na parang may kung ano pong nagwawala doon. Napasigaw po noon si Jason na agad naman po naming tinakpan ang kanyang bibig. Halos patakbo na po kaming bumababa noon. Hindi naman kami makatakbo talaga dahil delikado nga dahil may mga parting medyo matarik. Nung narinig po naming may umaangil at tumatakbo doon banda sa direksyon namin, hinila ko po sa may damuhan yung mga pinsan ko. Halos ilang segundo lang po. Pigil hininga po kaming tatlo nang makita po naming papalapit sa amin ang isang kakaibang nilalang. Kakaiba po talaga yon. Hindi po mukhang aso o mukhang kung anong hayop. Sa totoo lang, mukha po yung tao. Napagapang po kong kumilos. Doon pa lang po, alam na po naming aswang yon. Yung mga pangil po at yung mabalahibong katawan, pati na rin yung mga matang pulang-pula. Alam ko pong naaamoy niya kami na meron talagang tao doon sa paligid. Akala ko po noon, katapusan na po namin ang mga oras na yon. Dahil habang inaamoy-amoy po nito ang lupa, palapit po ito ng palapit sa amin. May hawak na po akong kahoy noon. Kung sakali man, Lalaban kami kahit takot na po kami noon. Maya-maya pa po, bigla po itong tumingin sa direksyon po namin. Sa punto po na iyon, alam kong nakita na po talaga niya kami. Alam niyang nandoon kami. At unti-unti po itong gumagapang. Parang yun po ang pinakamatagal at nakakatakot na ilang segundo ng buhay namin. Nagulat na lang po kami nung halos ilang hakbang na lang po yun sa amin. May bigla pong parang malaking asong tumalon doon. At inatake po nito yung aswang na yon. Nagulat po kami noon. At sandali po silang nagpangdumog sa lupa. Hanggang sa nung makawala po yung aswang, ay agad po itong tumakbo palayo. Nung una, akala ko po ay nagkataon po lamang. Pero kahit saan ko po tignan, imposible pong isang normal na hayop din ang umatake sa aswang po na yon. Nung tumakas na po yung aswang, lumingon pa po sa direksyon po namin yung malaking asong yon na parang alam din po nitong nandun kami. At pagkatapos po nun ay mabilis na po itong tumakbo pababa ng bundok. Doon pa lang po namin hinabol ang mga hininga namin. At hindi na po kami nag-isip kundi tumakbo na po kami pababa ng bundok. Nagkanda tumba-tumba pa nga po kami noon pero talagang nagmadali po kaming makababa. Nang mapadaan po kami sa kubo, nandoon po yung matanda sa labas. Meron pa nga po itong hawak na lampara. Kinabahan pa po kami nung una dahil iniisip namin na baka siya yung aswang. Hindi nga naman imposible. Dahil siya lang naman yung nakakaalam na nandoon kami sa itaas ng bundok. Pero agad po nitong sinabi na huwag raw kaming matakot dahil ligtas na raw kami. Hindi po kami nakasagot noon. At agad po kaming nagpatuloy. Pero nung nakalagpas na po kami sa kubo, sumigaw pa po yung matanda na siya raw ang nagligtas sa amin. Dahil po doon, tumigil po ako noon at parang kusa na lang pong lumabas sa bibig ko ang salitang salamat. Tapos tumakbo na rin po ako pababa, kasunod sa mga pinsan ko. Magaan lang po talaga ang loob ko sa matanda na alam ko pong totoo ang kanyang mga sinabi. Nakauwi po kami noon ng ligtas. Salamat po sa nagligtas po sa amin. Parang iniligtas po kami ng isang aswang laban sa isa pa. Ito po ang kwento namin na kailanman ay hindi namin malilimutan. Salamat po kung mapili ito. Isang magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig. Lalong-lalo na po sa inyo, sir. Maikling impormasyon lamang po tungkol sa akin bago ang lahat. Tawagin nyo na lang po akong Ariel, tubong Leganes, Iloilo. At nasa 50 mahigit na po ang aking edad. Dito rin po sa lugar namin sa Leganes, Iloilo, nangyari itong kwento ko. Matagal-tagal na rin po ito. Wala pa po yata akong 20 noon. So kung bibilangin po, talagang mahirap na pong magbilang. Kayo na lang ang bahala. Noong araw po, talagang maituturing na parang liblib po na lugar ang karamihan sa mga baryo po sa bayan namin. Kung baga, malayo po sa panahon ngayon din na medyo umuunlad na rin po ang lugar namin. At nakalimutan na ang mga kababalaghang kumalat din noon, lalo na po sa barangay namin. Hindi ko na rin po sasabihin ang baryo mismo. Pero nasa liblib po ito na parte ng Leganes kung baga, lalo na po noon. Hindi na po bago sa amin noon ang makarinig ng mga usapan na meron na naman daw nakakita o inatake ng isang aswang. O yung tipong merong namatay po na sanggol dahil daw inaswang. Mga ganon pong klaseng usapin. Nagsimula po ang kwento ko noong gabing pauwi na po ako galing sa aking trabaho. High school lang po ang tinapos ko. Medyo kinapos po kami sa pinansyal kaya hindi po ako nakapagkolehiyo. Dahil po doon, maaga po akong nagtrabaho bilang isang tricycle driver. Nasabi ko pong galing sa trabaho dahil hindi nga po akin yung tricycle. Kaya pagkatapos ko pong mamasada, binabalik ko po yon sa may-ari para igarahe. Bale, nagbabayad lang po ako ng boundary. So tuwing umaga po, maglalakad po ako papunta doon sa bahay ng may-ari. Mga 25 minutes lang po na lakaran. Tapos ganun rin po kapag pauwi na syempre. Naglalakad po ako noon pauwi pagkatapos ng isang araw na pamamasada. Siguro mga bandang alas 9 na po ng gabi noon. Dahil hanggang gabi din po kasi akong namamasada eh. Ilalarawan ko lang din po muna yung daan ko pa uwi. Bale, palayan po sa magkabilang gilid. Pero may ibang parte po na wala na pong tanim na palay. Dahil dati lang po yun na palayan at puro na lang po kugon yung nandoon. Ganoon din po sa gilid po ng daan. Matataas po na kugon. At hindi pa po sementado ang daan noon dahil medyo papasok po yung amin. Hanggang ngayon nga po, hindi pa rin po sementado sa ibang parte. Lubak-lubak pa rin po. Tulad po ng normal na gabi, naglalakad po ako doon. Walang dalang kahit anong ilaw. Dahil kabisado ka naman po ang daan. At kahit kalahati lang ang buwan ng gabing yon ay medyo maliwanag naman po. Pakanta-kanta pa po ako noon habang naglalakad. Habang hinihilot-hilot din po ang kanang kamay ko. Dahil pagod nga po yon sa isang araw na pamamasada. Nasa kalagitnaan pa lang po ako noon nang bigla po akong nakarinig na merong humihingi ng tulong. Mahina lang po yun pero parang anlapit lang po nun sa aking kinatatayuan. Sa totoo lang, mahirap po yung ipaliwanag. Dahil yung boses po sobrang hina. Pero parang sobrang lapit lang po ng pinanggagalingan nun. Ganon po yung pakiramdam ko. Hindi ko po alam kung gets nyo ba yung sinasabi ko. Napatahimik po ako sandali at napatigil sa aking kinatatayuan. Nililingon-lingon ko na po sa likod, pati na po sa magkabilang gilid ng daan. Kasi nga hinahanap ko po yon kung saan ba yun ang gagaling. Boses po yun ng lalaki. Nang parang naalerto na po ako, ay parang unti-unti pong lumalakas sa aking pandinig yung sigaw po ng humihingi ng tulong. Ganon po yung pakiramdam ko lang noon ah. Hanggang sa umabot na po sa punto na klaro na po sa akin kung saan yun nanggagaling. Dumampot po ako ng putol na kahoy noon at dali-dali po akong nagsuot doon sa palayan. Dahil bukod po sa alam ko nang malapit lang po talaga yung pinanggagalingan, pamilyar din po sa akin yung boses na naririnig ko. Pagpasok ko po doon sa palayan, wala pa nga pong 2 minuto at natumbo ko na nga po yun. Parang bigla na lang pong nanginig ang kalamnan ko noon dahil sa kilabot na aking naramdaman sa aking naabutan. Naabutan ko po kasi noon ang pinsan ko. Naitago na lang po natin sa pangalang Elmer. Na dinudumog po ng isang nilalang na hindi ko po maipaliwanag ang anyo. Mukhang tao pero mabalahibo at mahaba po yung mako ko noon. Napakaitim din po noon na halos hindi na po masyadong makita sa dilim. Tama nga po talaga ang hinala ko. Nakilala ko ang boses. Habang dinudumog po ng hayop ang pinsan ko, tinatakpan po nitong pilit ang bunganga ng pinsan ko habang sinasakal din po ito Nung maabutan ko po yon, kahit kinakabahan ay parang automatic pong gumalaw ang aking katawan. Kasi nga pinsan ko po yon. Nagulat din po sa akin yung nilalang. Kasi agad po itong napatingin. Pero agad ko rin po siyang hinampas ng hawak ko pong kahoy. Tinamaan ko po yon sa ulo pero ni hindi man lang po yon nawala ng malay. Buong lakas ko na po yon. At hindi po masasabi na mahina po yung pagkakahampas ko. Dahil may kalakihan din naman po ang katawan ko noong kabataan ko. At matibay din po yung kahoy na ginamit ko sa kanya. Binatawan po niya ang pinsan ko pero yung paraan po no ng pag-angil, talagang kakabahan ka ng sobra. Sigaw po kami ng sigaw noon na meron ngang aswang doon. Agad rin pong tumayo ang pinsan ko dahil parang aatake po talaga yung lintik na aswang na yon. Hinila ko pa nga po ang pinsan ko palayo sa aswang po na yon. Pero napalingon po yung aswang na yon doon banda sa daan. Tapos bigla na lang po yung tumakbo palayo. Sa bilis po nun at sa itim po ng balat, mabilis din po yung nawala sa paningin po namin. Yun pala, may paparating pala doon banda na nakarinig din po ng sigaw namin. Kung hindi pa sumigaw ang mga ito, hindi pa namin malalaman. Patunay na antalas po talaga ng pakiramdam ng aswang na yon, na bago pa man namin malaman na may paparating, ay naramdaman o narinig na po nito. Doon ko palang po noon binitawan ng hawak ko pong kahoy habang nanginginig ako dahil pa rin sa takot. May konting dugo po yung kahoy na yon. Nalatang ininda din po talaga ng aswang. Kaya nasugatan ko po ang ulo nito. Dumating nga po yung dalawang lalaki at nagtanong kung ano ba ang nangyari sa amin. Sinabi ko po sa kanila ang tungkol doon sa naabutan ko. At sinabi naman ng pinsan ko kung paano siyang napunta doon. Tulad ko po, naglalakad din po pala siya doon pauwi nang bigla na lang daw siyang nakarinig ng pag-angil. Tapos laking gulat daw po nito nang may biglang lumabas doon, sabay hila sa kanyang mga paa, papasok doon sa palayan. Medyo nakainom po ang pinsan ko noon, kaya hindi raw sa agad nakapalag. Tinuro po niya sa amin kung saan siya bandahin nila. Malapit lang po pala sa kung saan din ako nakatayo bago ko ito marinig. Talagang totoo po yon dahil humapay po ang mga palay doon banda. Mula po sa may kalsada, papasok na po doon banda kung saan ko po sila naabutan. May mga galos po ang pinsan ko noon. Ang sabi po nito, kung hindi daw po ako dumating, baka talagang katapusan na raw po niya. Harap-harapan po niyang nakita yung aswang na yon. Kaya maging siya rin po, siguradong totoo nga po ang mga aswang. Sa mga pangil pa lang daw po noon, na ilang beses po siyang sinubukang sakmalin bago ako dumating. Eh akala na daw po ng pinsan ko, ayun na raw nga po talaga ang kanyang katapusan. Talagang sinamantala po nun na mag-isa nga po siyang naglalakad at nakainom pa. Buti at nanlaban din po talaga ang pinsan ko at sumigaw po ito ng sumigaw. Ang sabi po noon ng isa doon sa mga lalaki, kung bakit parang ang hina lang daw ng boses ng pinsan ko nang una ko yung marinig. May paraan daw kasi ang mga aswang para dayain ang pandinig ng mga nasa malapit. Baka malakas lang daw po talaga ang aking dungan, kaya narinig ko pa rin po yon. At kaya naging klaro pa rin po sa akin kung saan yun ang gagaling. Tinanong po nila kami noon kung ihahatid ba daw kami nila, pero tumanggi na po kami noon. Isa na naman pong maling desisyon kung babalikan ko po ang nangyari. dahil bago pa man po kami makarating sa bahay namin, kasi magkalapit lang po naman ang bahay namin, nakasalubong po namin yung aso po nila pinsan. Yung aso po kasi nila noon ay sobrang lapit po talaga sa pinsan ko. Nakapag ginagabi po ng uwi si pinsan at medyo natatagalan po itong umuwi, umaalis po yung aso at parang sinasalubong po siya nun. Umaabot pa nga po yung aso na yon sa may labasan kung saan pong madalas na uminom ang pinsan ko. At sinusundo po siya ng aso na yon. Talagang hinahanap po siya ng aso kapag ginagabi po ito. Siyempre tumawa lang po kami, dahil ilang beses na rin po namang nangyari yon, na kapag nagkasabay po kami ng pinsan ko na umuwi, nakakasalubong po namin yung kanyang aso. Nagmamadali na po kami noon sa aming paglalakad, kasi nga gusto na rin po namin ikwento din sa mga pamilya namin ang nangyari sa amin, at kailangan din po namin gamutin yung mga galos po ng pinsan ko. Nang bigla na lang pong tumahol ng tumahol yung aso po ni pinsan. May tinatahulan po ito at nag-aangil po yung aso, na parang may nakikita po ito o nararamdaman na hindi po namin alam. Ang sabi po noon ng pinsan ko, kung sakali man daw na sinundan pa rin kami ng aswang, lalo at nasugatan ko nga po yon, tumakbo na lang daw po kami dahil malapit na lang din kami at wala rin kaming armas. Maya-maya pa po, nung lumingon po kami doon, may nakatayo na pong isang malaking aso sa likod namin. Mga ilang metro lamang po ang layo. Kaya pala tahol ng tahol yung aso ni pinsan doon banda. Ang laking aso po nun, at yung mga mata po nun, talagang kitang-kita po sa dilim. Tulad po ng napag-usapan namin, talagang tinakbo na po namin, lalo at walang bahay po talaga doon banda sa daan po na iyon. Kakaunti lang rin po kasi yung pamamahay sa baryo namin nung panahon po na iyon. Nung tumakbo po kami, ramdam po talaga namin na sinusundan po kami nun. Yung kulay po nun, itim na itim po, at mapupula rin po yung mga mata. Talagang literal po noon na tumatakbo po kami habang sumisigaw. Wala na pong lingon-lingon pa. Hindi naman po namin nakalain na siguro nung malapit na po talaga sa amin yung hayop po na iyon at maaabutan na po siguro kami, bigla pong tumigil yung aso ng pinsan ko at lumaban po siya doon sa hayop. Napalingon na lang po kami at nalaman namin yon nung naririnig na po namin ang mga angil po ng dalawang hayop. Parang dalawang mabangis po na hayop na nag-aaway. Napatigil po talaga kami nang makitang yung aso po ng pinsan ko. Walang kalaban-laban pong nilapa nung hayop po na iyon. Napasigaw po ang pinsan ko noon at talagang napatakbo po siya pabalik. Nung tumakbo po kasi kami, sumunod naman din po sa amin yung kanyang aso. Hindi naman po namin nakalain na gagawin po yon ng aso niya. Hindi ko po makakalimutan ang imahe sa utak ko ng aso ng pinsan ko habang kagat-kagat po siya sa batok ng hayop na yon, at parang laruan po siyang itinapon sa gilid ng daan. Bago pa man po makabalik doon banda si pinsan, bigla pong lumiwanag doon banda sa aming kinatatayuan. Dahil narinig na po pala nila tatay yung sigawan po namin. Parang yung bahay po kasi namin, yung naunang bahay po doon sa mahabang daan na yon, inilawan niya po kami ng flashlight at tumakbo nga po siya doon. Nung tinamaan po ng ilaw yung malaking hayop po na iyon, mabilis po yung tumalon sa may palayan. Tumakas po agad yon. Kahit saan ko pong tignan, Alam po naming aswang po yung hayop na yon. Yun po ang parehong aswang na dumumog po sa pinsan ko. Namatay po noon yung aso nila pinsan. Alam ko pong deserve po namin na tawaging duwag dahil doon. Kaduwagan po talaga yung ginawa po naming pagtakbo. Mabuti pa po yung aso. Pumalag po kahit ikinamatay po nito. Nalulungkot pa rin po ako kapag binabalikan ko po yon. Pero ang masaklap po doon, karamihan pa po sa mga napagsabihan po namin noon, hindi rin po naniniwala. Siguro ganun po talaga. Hindi maniniwala hanggang sa maranasan na po nila mismo. Ito po ang kwento namin. Ayos lang po kung husgahan po ninyo kami at tawagin po kaming duwag. Pero hanggang dito na lang po ang kwento kong ito. Kamusta sa lahat? Noong ako ay nasa high school pa lamang, pumutok ang balita tungkol kay Maria Labo. Ang aswang na di umano ay hinawaan ng kanyang amo. Kaya nung umuwi sa kanilang probinsya, tuluyan ang naging aswang at nang biktima ng ilang tao hanggang umabot sa puntong mismo ang kanyang mga anak ay kinain na rin niya. Nilagay pa raw nito sa isang malaking kaldero ang parte ng katawan ng kanyang dalawang anak at niluto yon para sa kanyang asawa. Dahilan para mandilim ang paningin ng kanyang asawa at tinaga niya si Maria sa mukha nito, na nagdulot ng mahabang peklat sa mismo mukha ni Maria. Ganito po yung bersyon na kumalat sa lugar namin noon sa Iloilo. Kaya po Maria Labo, pag sinabi pong Labo, ang katumbas po nun ay taga. Dahil tinaga nga po ito sa kanyang mukha, kaya ito nagkapeklat. Pero maniniwala ka ba kung sabihin kung umabot si Maria Labo sa Iloilo? Ang paniwala po namin noon, Sir Dan, nagawang sumakay ni Maria sa barko mula Negros papuntang Iloilo. Kung siya nga ba o hindi ang aswang na nagasik dito sa Iloilo, isang malaking katanungan pa rin sa amin hanggang ngayon. Nagsimula po ang lahat nang isang gabi naglako kami ng balot ng kapatid ko sa baryo namin sa Iloilo. Hindi ko na po sasabihin mismo ang lugar. Dalawa po kami noon ng aking kapatid at pareho po kaming may bitbit na kanya-kanya naming basket na may lamang paninda. Napadaan kami sa isang tindahan para bumili ng tinapay at soft drinks. Yun ang hapunan namin ng gabing yon. Mga bandang 8:00 po yon, Sir Dan. Maaga pa naman kung tutuusin. Kasagsagan po ito ng mga usap-usapan kay Maria Labo. Pero hindi naman nababahala ang mga tao noon sa lugar namin. Kasi nga alam naming wala ito sa Iloilo. Maya-maya pa nakita namin sa hindi kalayuan na may babaeng naglalakad papunta doon sa direksyon namin. Palapit na po ito ng palapit. Tinitignan lang po namin yon habang nakatayo kami sa labas ng tindahan. Medyo kakaiba po ito kung kumilos. Aalukin ko pa sana ng balot pero hindi na lang po kami umimik kasi nga weirdo po talagang tignan ang babaeng yon. Ang buhok po nito ay nakatakip sa kanyang mukha. Yung isang mata lang po ang bagyang sumisilip. At may tela pong nakatalokbong sa kanyang ulo na parang tinatago nito ang kanyang mukha. Maliwanag doon banda kasi nga bukod sa may ilaw sa labas ng tindahan, may ilaw rin sa isang poste doon banda. Bago pa man ito makarating sa tindahan, lumiko po ang babae bigla. Hindi namin alam na nakatingin din pala sa kanya ang tendera at ang asawa nito. Nagulat po kami noon nang biglang lumabas yung asawa na merong bitbit na itak Sabay tinignan po niya doon sa parting nilikuan ng babae. Kung nandoon pa yon. Dahil po doon, napasunod po kami para tignan kung ano ba yung nangyari. At bakit may dalang itak yung asawa ng tendera. Pagtingin po namin doon, wala na po talaga doon yung babaeng yon. Ang sabi ng lalaki noon, tugmang-tugma raw talaga yon sa description kay Maria Labo. Ayon sa mga usap-usapan, kaya nagdala raw siya ng itak para tignan mismo kung siya nga yon. Pero bigla nga pong nawala yung babaeng yon. Nakapagtataka po Sir Dan, kasi nga mahabang diretso yung daang nilikuan niya. Pero bakit wala na siya doon? Dahil hindi na rin naabutan ng lalaki. Ang sabi niya sa amin, baka nagkamali lang daw siya. Kaya medyo nawala ang kaba naming magkapatid noon. Nagpatuloy po kami sa paglalako. Kampante naman po kasi kami, syempre, baryo namin yon. Nagadoon kami. At mismong yung tindahang nabila namin, nagsabi na rin po na malabong umabot doon si Maria. Naglalakad kami noon ng kapatid ko nang mapadaan kami sa bahay nila Aling Nena. Hindi pa rin po kasi nauubos yung paninda namin noon. Bigla na lang po silang nagsigawan doon sa loob na meron daw aswang. Eh yung panganay po ni Aling Nena, nagkataong buntis po noon. Siyempre, napatakbo po kami ng kapatid ko doon sa kanila. Lalo at nagsisigawan na po sila. Nasa labas pa lang po kami ng bakod noon nang bigla pong may babaeng tumalon doon na sakto pa sa kinatatayuan ng kapatid ko. Dinumog po nito ang kapatid ko at bigla na lang pong sinakal. Kaya sa kaba at pagkataranta ko, yung basket ko po na may lamang balot, talagang naihampas ko po doon sa babaeng yon. Doon ko na po nakita na yun po yung parehong babaeng nakita namin. At dahil wala na po itong talokbong sa kanyang ulo, nakita ko po talaga mismo Sir Dan ang mahabang peklat sa mukha nito. Habang nanlilisik po yung kanyang mga mata na parang aatakihin po ako noon. Pero dahil nagkagulo na po at lumabas na rin po ng bahay sila Aling Nena, agad po itong tumakbo papunta doon sa tubuhan. Napakabilis pong kumilos noon Sir Dan. Hinabol po yun ng asawa at anak ni Aling Nena. Pagtingin ko po sa kapatid ko noon, meron po siyang mga kalmot. Talagang mahahaba po kasi yung kuko ng babaeng aswang na yon. Nang makita ko pong okay lang naman din po ang kapatid ko at meron lang pong iilan at mababaw lang naman ng mga kalmot, kinuha ko po ang isang putol na kawayan at agad rin po akong sumunod sa paghabol sa babaeng yon. Ang sabi ko po noon sa kapatid ko, umuwi na lang muna siya at sabihan niya ang tatay namin tungkol doon. Naabutan ko po ang mag-ama ni Aling Nena at ang iba pang kapitbahay doon sa gitna ng tubuhan. Hawak-hawak na po nila ang damit ng isang babae. Yung parehong damit po na nakita kong suot ng babaeng may malaking peklat sa kanyang mukha. Ang sabi po nila, malapit na raw sana nilang maabutan nang bigla raw itong nagsuot sa loob ng tubuhan at nang sinundan pa raw nila, isang kulay na itim na pusa na raw ang mabilis na tumakbo palayo. At naiwan na roon ang damit ng isang babae. Tinanong ko po agad noon kung nakita rin ba nila ang peklat ng babaeng yon. At ang sabi po nila, yun din daw ang nakita ng buntis na anak ni Aling Nena na nakadungaw daw sa bintana habang pinagmamasdan siyang nakahiga sa kanyang kama. Parang kaming lahat po noon, naghinala na po talaga na baka ang babaeng nakita namin na isang aswang ay baka si Maria Labo. Lalo at meron na raw palang usapan din na May babae raw na sumakay ng bus papuntang Aklan noong isang gabi lang bago ang gabing ito. Pero nang mapansin daw ng konduktor at ng isa pang pasahero ang mukha nito, bigla na lamang daw tumalon sa bintana ng bus ang babaeng yon. Mahabang peklat sa mukha rin daw ang kanilang nakita at ang sabi nila, doon daw banda ang bus noon sa baryo namin nung tumalon ng babaeng yon. At hindi lamang yon. Pagtalon daw po nito, mabilis daw po yung nawala. Kakaunti lang ang pasahero ng bus ng mga oras na yon. Kasi nga, gabi na biyahe yon. Parang last trip daw yata yon. Kaya ang daming hindi naniniwala tungkol doon. Lalo at yung konduktor at yung lalaking pasahero sa likod lang daw ang nakapansin doon sa babaeng yon. Bale, nasa lugar pa lang namin na sakop pa rin ng Iloilo. Tumalo na raw ito sa bus. Yung mga kalalakihan po noon, Sir Dan, hinalugog po talaga ang buong tubuhan. Pinauwi ko po noon ang kapatid ko. At sinabi kong agad niyang sabihan ng tatay namin. Ako po kasi ay nagpaiwan naman talaga. High school pa lang po ako nito pero tumigil po kasi ako ng ilang taon. Kaya kung tutuusin, nasa edad na rin po ako para sumali sa paghahanap. 4 po kaming magkasama noon, Sir Dan. Bale ako, yung kapitbahay nila Aling Nena at yung asawa at anak din po ni Aling Nena. Kasi kami naman din po ang unang nakakita. Habang yung ibang kalalakihan naman po, naghanap din po ang mga ito sa ibang parte ng baryo. Umalis po kami sa tubuhan kasi nga hinalugog na po namin ang lahat ng sulok doon pero wala din po talaga. Hanggang sa mapadpad na po kami noon, Sir Dan, sa may ilog na po banda. Bigla na lamang po kaming nakarinig noon ng tunog ng baboy. Sandali lang po yon pero parang yung tunog po na yon, yung tipong nasasaktan po yung hayop. Pero agad din po yung tumahimik. Sa kaliwang parte po ng ilog namin narinig yon. Pero dahil saglit lang po talaga iyon. Ang sabi po noon ng asawa ni Aling Nena, maghiwalay daw po kaming 4. Bale, sila raw ang pupunta doon sa kaliwang bahagi ng ilog, kung saan namin narinig ang tunog. At tignan naman daw namin ang nasa kabilang parte. Ang bilin lang po niya noon, sumigaw lang daw agad kung may mangyari man at wag na wag raw kaming maging kampante. Agad po naming sinunod ang napag-usapan namin noon. Habang naglalakad po kaming dalawa ng kasama ko, na tawagin na lang po nating Mang Benji, yun po yung kapitbahay nila Aling Nena. Kung tama raw ang kanyang hinala, doon talaga banda sa parting pupuntahan namin nang galing ang tunog. Pakiramdam lang daw po namin ay nasa kaliwa. Dahil may paraan daw ang mga aswang para paglaruan ng mga pandinig ng tao. Hindi ko po alam kung anong kalokohan ang pinagsasabi niya po noon. Pero talagang tama nga po ang kanyang sinabi. Nung malapit na po kami sa may dulo ng ilog, nakarinig po kami ng kakaibang tunog noon, Sir Dan. Yung tunog po ng parang mabangis po na hayop na merong kung anong kinakain. Nung mas lumapit pa po kami, sa liwanag po ng buwan ay kitang-kita po namin na nakadapa sa mailog ang isang babaeng walang kahit anong saplot. Habang takam na takam at sarap na kinakain ng isang hayop. Kaya pala biglang tumahimik. At nawala ang narinig naming tunog ng baboy. Dahil agad rin pala itong namatay. Dahil nung makita po namin doon, wasak na po ang tiyan ng hayop na yon. Medyo nakatalikod po ang aswang sa amin pero klarong-klaro pong kumakain ito. Sa kabang nararamdaman, aksidente po akong nakalikha ng tunog. Dahil sa pagkataranta ko, sa hawak ko pong putol na kawayan. Yun pa rin po kasi talaga ang hawak ko noon. Lalo at matulis po ang dulo noon at nagkataong bagakay po yon. Isang uri po ng kawayan na panlaban sa mga aswang. Dahil po sa ingay na aking nagawa, napalingon po ang babae sa likuran kung nasaan kami naroroon. At doon po namin ulit nakita ang mahabang peklat sa mukha nito na talagang halata po kahit puno na po ng dugo ang bunganga at ang mukha nito. Sumigaw po ako agad noon at agad po yung sinalakay ni Mang Benji. Pero hinagis po nito ang hayop na kanyang kinakain kay Mang Benji at muli po itong tumakas. Napuno rin po ng dugo ang damit ni Mang Benji noon dahil nga po doon sa patay na po na baboy na parang wala lang po sa aswang at hinagis niya po yon kay Mang Benji. Masyado pong madulas ang babaeng yon, Sir Dan, at agad po itong nagpapalit ng anyo. Sa tuwing sumusuot po ito sa mga damuhan, hindi na po ito makikita dahil tulad po ng una, itim na pusa po ulit ang nakita namin hanggang sa mabilis po yung maglaho sa dilim. Pagkatapos po noon, inabot na po kami ng umaga pero hindi na po namin nakita pang muli ang babaeng yon na talagang pinaghinalaan po noon namin sa lugar namin na walang iba yon kundi si Maria Labo. At nalaman nga po namin kinaumagahan na meron daw pala kaming kababaryo na nawalan po ng damit sa sampayan. At ang bahay po nito ay malapit lang po doon sa ilog. At hindi lamang po yon. Yung isa raw po nitong sinampay, punong-puno na po ng dugo. Kaso, umaga na rin po kasi nang mapansin niya po yon. Ang hula po namin noon, baka sumakay po ulit ng bus ang babaeng yon papuntang Aklan. Lalo at pagkatapos po nun, nabalitaan po namin sa ibang kababaryo na namataan din daw ang isang babaeng parehong-pareho kay Maria Labo doon na po sa probinsya po ng Aklan. Hindi ko po sinasabi na siya po talaga yon. Maaring kapareho lang po. Pero malakas pa rin po ang hinala namin na baka si Maria Labo nga po yung nakita namin. Hanggang dito na lang po ang kwento kong ito. Salamat po. Hello po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Marites. Tunay ko pong pangalan yan pero hindi po ako tsismosa. Nagkataon lang po na yan talaga yung pangalan ko. Nangyari po itong kwento na ito noong bata pa po ako. Mga 17 taong gulang siguro ako noon. At nangyari po ito noong nakatira pa po kami sa Leganes, Iloilo. Mga taong 1981 po ito nangyari. Dahil ito rin po yung parehong taon na nilisa na po namin ang lugar at lumipat na po kami sa Mindoro. Sa pagkakaalala ko po, umalis na po talaga kami ng Iloilo bago pa po ako maging 18 taong gulang. Medyo matagal po yung pananatili namin doon pero may mga nangyari po na nagtulak sa amin para umalis na lang po doon. Nagsimula po yung lahat nung magpatayo po si nanay ng isang maliit lang naman na karinderya doon po banda sa may gilid ng kalsada. Noong araw, konti lang po yung mga karinderya sa lugar po na yon. Masarap naman pong magluto si nanay kaya marami naman po siyang customer. Karamihan po sa mga yon mga driver ng jeep at mga nagpapajack. Kasalukuyan din pong ginagawa yung mga kalsada po noon. Kaya yung mga nagtatrabaho po doon ay doon po sa karinderya namin nag-aagahan at nagtatanghalian. Madalas pong ganun yung nangyayari araw-araw. Abala rin po ako noon sa pagtulong, lalo at tumigil po ako noon sa aking pag-aaral sa kolehiyo. Dahil sa araw-araw pong nakikipag-usap ako sa mga customer, siyempre kilala ko na rin po halos sila lahat at medyo nakaklose ko na rin po yung iba. Wala naman pong mali siya siyempre. Karamihan din po sa mga kumakain doon, mga may edad na rin po. At mahilig lang rin po talaga akong makipagkwentuhan. Nabanggit po noon ng mga driver nang minsang kumakain po sila na si Aling Rosa daw, yung may-ari ng bahay sa tapat mismo ng karinderya. Nagbabalak din daw pala sana na magtayo ng karinderya doon mismo sa pwesto namin. Kaso nga lang, nauna kaming nakapagpaalam sa may-ari ng lupa, kaya kami yung nakapagpatayo doon. Medyo ipinakalat daw ni Aling Rosa na inagaw daw namin sa kanya yung oportunidad. Samantalang hindi naman po namin alam noon na nagbabalak din po siyang magtayo ng karinderya doon. Isa pa, medyo matagal na rin po kaming nakapagpaalam sa may-ari ng lupa bago kami nagtayo doon dahil medyo nag-ipon-ipon pa po si nanay. Kaya pala ganun na lang yung tingin ni Aling Rosa sa karinderya sa tuwing napupuno po ito ng customer. Yung tipo ng tingin na bukod sa naiinggit ay halata rin po talagang may galit. Yung bahay po namin ay malapit lang din po doon sa pinatayo po naming karinderya, kaya magkakakilala lang din po kami doon. Isang araw po noon, umain po ng tanghalian doon si Aling Rosa. Nag-order po siya noon ng isang serve ng kanin at ng pinakbet. Nung una, akala po namin ni nanay kakain lang po talaga at hindi manggugulo, dahil panay usap-usapan lang naman na galit daw ito sa amin yung aming naririnig. Pero wala naman po talagang personal na komprontasyon na nangyayari. Nung binigay ko na po yung in-order niya, nagsimula naman po itong kumain gaya ng isang normal na customer. Pero maya-maya pa po, nakarinig na po kami ng hindi maganda. Ang pangit daw po ng lasa ng niluto naming pinakbet. Parang nabubulok na daw ng mga gulay yung ginamit namin. Samantalang tanim po namin mismo yung mga gulay na ginamit namin, kaya bagong ani lang po yung mga yon. Ang sabi pa po nito, kahit pati daw yung kanin meron daw na amoy. Mga ganun po yung kanyang sinasabi, na halatang parang naninira lang po o nang iinis. Lalo at marami pong kumakain noon sa karinderya. Maya-maya pa, nagdadabog na po ito sa mesa. Doon na po nagalit yung nanay ko, Sir Dan, at pinagtabuyan niya po noon si Aling Rosa. Nagkahagisa na po noon ang plato dahil pinagbabato po ni Aling Rosa yung nanay ko. Nagulat na po ako noon nung tawagin po ni nanay si Aling Rosa na isang aswang. Nagalit rin po talaga siguro yung nanay ko. Nagtingin na ng mga taga sa amin noon, at nung marinig po ni Aling Rosa yung sinabi ng nanay ko, bigla na lamang po itong tumigil at tinignan lang po niya si nanay ng napakasama. Ang sabi po nito, mag-iingat daw po yung nanay ko sa kanyang mga pinagsasabi. Sabay tumalikod po ito at umalis. Pagkaalis po nito, ang sabi ng ibang driver, kakaiba daw kung magalit si Aling Rosa. Lalo at bagong labas lang din po pala yung mga usap-usapan na isa nga po itong aswang na nanggaling daw po mismo sa asawa ng kanyang anak. Nung kamuntikan daw biktimahin ni Aling Rosa ang sarili niyang apo noong maliit pa raw po ito. Bale, ilang taon na rin ang lumipas bago po yun nilabas ng asawa ng anak ni Aling Rosa. Dahil nag-away nga raw po sila ni Aling Rosa nung panahon po na ito, kaya yung mga nangyari po ng mga nakaraan na, nailabas po nito dahil sa kanyang galit kay Aling Rosa. Yun po yung bali-balita noon, hanggang sa meron pa nga pong nangyari na sa amin na po mismo. Gabi po noon, mga bandang alas 9, nagpasama po noon si nanay doon sa karinderya dahil nakalimutan daw po niya yung kanyang lalagyan po ng pera. Nakakandado naman po yung karinderya pero syempre naniniguro po si nanay noon kaya kukunin po niya doon. Sinamahan ko na nga po siya at agad po kaming naglakad papunta doon. Tahimik lang po kaming naglalakad noon. Nung ilang hakbang na po kami sa karinderya, napansin po namin na parang may gumagalaw po doon sa loob. Sinenyasan po ako ni nanay noon na dahan-dahan kaming lumapit. Nagad naman po naming nagawa. At nagawa po naming sumilip. Ang una ko pong nakita nung sinilip ko, meron pong parang tao na nakadapa po doon sa loob. Doon po banda sa mga container po ng tubig. Sa totoo lang, parang nakadapa nga po yun mismo sa mga galon po ng tubig. Na parang iniinom po niya yon. Pero nung tignan po naming mabuti, parang nilalawayan po niya isa-isa yung mga lalagyan po ng tubig. At sa hindi po inaasahang pagkakataon, dahil po sa aking pagkabigla, napasigaw po ako nang makita ko po yung napakahabang dila ng nilalang po na nasa loob, na mabilis po niyang hinila mula po doon sa bunganga ng isang galon ng tubig. Pagkasigaw ko po, nabuksan na po pala ni nanay yung pinto po ng karinderya. At nung agad po nitong inilawan yung nasa loob, ikinagulat po namin noon, Sir Dan, yung nasa loob ng karinderya. Marahil ay abalang-abala po ito sa pangsasabotahing kanyang ginagawa, kaya hindi po niya namalayan na meron ang dumating. Yung kanina pong tao naming nakita, naging isa na pong hayop nung buksan po yung pinto. Tinitigan po nito kami sandali. Yung mga mata po nito ay pulang-pula. At halatang kilala po nito kami kahit nasaan yung hayop na nga po ito. Kakaiba na po yung anyo kaya hindi na po namin nakilala. Yung balat po nito, Sir Dan, itim na itim po. Na hindi ko po alam kung dahil ba sa kanyang balahibo. O ganun ba talaga yung kulay ng balat dahil kahit yung parteng wala na pong balahibo, maitim-itim pa rin po yun. Bago pa man po kami makatakbo, bigla po nitong dinumog yung nanay ko. Yung tipo po na parang wala itong pakialam kahit may mga malapit po na bahay. Sigaw po ako ng sigaw noon. At sa pagkataranta ko po, nadampot ko po yung maliit na palakol na ginagamit po ng tatay ko sa pagsisibak ng kahoy kapag nauubusan po kami ng uling. Parang wala po kasing nagigising sa mga pagsigaw na ginagawa ko. Nagpupumiglas po si nanay noon. At bago pa man po niya yon matuluyan, agad ko po itong natamaan ng palakol sa likuran po nito. Siyempre nasugatan po yon pero hindi ko po kasi mabuhat ng maayos yung palakol. Kahit medyo maliit lang po yon. Dahil na rin po siguro sa maliit kong pangangatawan. Maliit na babae lang po kasi ako nung ginawa ko po yon. Naitutok po ni nanay sa mata nito yung flashlight. Sabay na itulak po niya ito kaya nakawala po yung nanay ko. "Tabang! Tabang!" Sigaw pa po namin noon. Tulong po yon kung sa Tagalog. May mga nag-iingay po noon sa kalapit po na bahay. Dahilan para agad pong tumakbo yung nilalang doon, papunta po sa may palayan para tumakas. Marami rin po kasing palayan doon sa baryo kung saan po kami nakatira. Nasakop po noon ng Leganes, Iloilo. Nung nagtakbuhan po sila doon, sinabi lang po namin na inatake po kami ng aswang. Pero hindi po namin sinabi ang duda namin kung sino yung may gawa. Lalo at nandoon din po noon yung asawa ni Aling Rosa. May ilan po noon na nagsabi na baka hayop lang daw po talaga. Pero ang hindi po nila maintindihan, bago pa namin binuksan yung karinderya, Talagang isang babae po yung nandoon. Isa pa, kahit hayop po yun, hindi po yun makakapasok ng ganon-ganon lang sa karinderya. Maliban na lang kung isa talaga yung aswang. Yung mga galon po noon ng tubig, wala na pong mga takip pero hindi naman po nito itinapon yung tubig. Nung nag-alisa na po yung ibang mga tao, nagtawag na po ng manggagamot yung tatay ko noon. Dahil agad naman po itong nakapunta doon nung nagkagulo na, dahil malapit lang nga po yung bahay namin doon sa karinderya. Pagdating po noon ng albularyo, pinaalis po nito yung iba pang mga tao na hindi pa rin umaalis. Inuna po agad niyang tignan yung dugo po na nagkalat at inamoy po niya yon. Ang sabi po nito, dugo daw po talaga ng aswang. Ginamot po niya yung kaunting mga sugat ni nanay noon. Sabay agad po niyang tinignan yung mga galon po ng tubig. Inamoy po niya iyon at inilipat po niya sa isang malaking planggana yung laman ng isang galon. Doon po namin napansin ang malapot po na likido na nakahalo po sa tubig. Laway. Nilawayan niya lahat ng lalagyan ng tubig. Para kapag ginamit niyo sa pagluluto o gamitin niyo mismo bilang panginom, mahahawaan kayo ng pag-aswang. Bungad pa po ng albularyo. Paniguradong sasakitan daw po ng tiyan yung mga kakain doon sa karinderya. At hindi lang po yun. Maaari pa raw mismo na mahawaan rin ng pag-aswang. Dahil po doon, isa-isa po naming itinapon noon ang laman ng mga galon ng tubig. Yun pala yung plano ng aswang na yon. Nung umabot na po sa punto na nagtanong po kami kung sino, napatingin lang po yung albularyo sa bahay mismo nila Aling Rosa na nasa tapat po mismo ng karinderya. Ang sabi pa po ng albularyo, habang nakatingin doon, andyan siya ngayon, oh. Nakasilip sa kanyang bintana. Tandaan nyo, isa lang. Yung Rosa lang. Yung ibang miyembro ng pamilya, mukhang hindi naman. Matagal ng aswang yung Rosa na yan eh. Sambit pa po nito. Dahil kilala nga rin po ng albularyo si Aling Rosa. Simula po noon, humina pa rin po yung karinderya namin dahil natakot po noon yung mga tao sa nangyari. Medyo kumalat po kasi noon yung paglaway po na ginawa ng aswang sa mga gamit po naming tubig. Siyempre kahit hindi naman po namin yung nagamit, nandun pa rin po yung takot ng mga tao. Dahil po doon, nang minsan pong malasing po yung tatay ko, sinugod po niya doon si Aling Rosa. At sinigawan po niya agad na isa raw aswang. Doon na po talaga medyo nagkaproblema dahil nag-away-away na rin po yung pamilya namin noon. Yun po yung dahilan kung bakit pinili na lang po naming umalis doon po sa Iloilo. At nagsimula na lang po kami ulit dito sa Mindoro. Pero alam po namin na yung Aling Rosa po na yon ay totoo po talagang aswang. Dalawa po kami ni Nana yung nakakita mismo. Bago pa po maging hayop yung nasa loob, talagang nakita po naming dalawa na tao po yung nandoon. Isa pa, sobrang kakaibang hayop pa rin po yon. Gayunpaman, matagal na pong nangyari ito, kaya kinalimutan na rin po namin. Hanggang dito na lang din po yung kwentong ito at maraming salamat po. Ang sabi ng mga matatanda sa amin, kapag kinalabit ka raw, tinapik ang balikat mo, o kahit tinawakan ka man lang ng isang taong pinaghihinala ang aswang, dapat raw na gumanti ka. Halimbawa, kapag kinalabit ka ng isang pinaghihinala ang aswang, dapat kalabitin mo rin daw ito. Ang paliwanag po nila dito, kapag hindi ka raw po kasi gumante, Parang mauunahan ka po nila ng dungan. O parang mamamarkahan ka po ng aswang. Kapag nakasalubong mo din daw ang isang aswang, kahit pinaghihinalaan pa lang naman ito, dapat daw ikaw yung maunang bumate. Hindi raw maganda kapag yung taong yun pa yung maunang bumati sa'yo. At huwag ka rin daw yuyuko o iiwas ng tingin. Tumingin ka raw sa mata nila para kung bagay hindi sila makagawa ng kahit anong hakbang para mamarkahan ka, umaunahan ka. Lalo na kapag sa gabi mo raw nakasalubong sa daan ang isang aswang. Napakasimpleng bagay man po pakinggan, pero mahalaga daw po ito, sabi ng mga matatanda noon sa baryo namin sa Iloilo. Ako nga po pala si Marian, tubong Iloilo. Dito po ipinanganak at lumaki. Dito na rin po nakapangasawa at nagkaroon ng sariling pamilya. Noong bata pa po ako, sobrang malapit po ako sa mga matatanda. Lagi po kasi akong sumasama kay Lola sa kung saan-saan. Tuwing Mayo po, araw-araw po akong nasa kapilya ng baryo namin. Nagtuturo sa mga kabataan ng mga dasal at kung ano-ano pa. Lalo na po sa mga nagsasagala na mga kabataan. Karamihan po noon sa mga nagpupunta sa simbahan at nagtuturo sa mga bata sa lugar namin noon, mga matatandang babae. Ganon po talaga sa probinsya, Sir Dan. Sa panahon po na yan, kung saan bakasyon po, nagkakaroon ng pagkakataon ng mga kabataan para matutong magdasal. Ako po noon ay mga 16 na taong gulang na rin po. Pero napansin ko po noon na marami sa mga matatandang nagpupunta araw-araw sa simbahan tuwing buwan ng Mayo ay mga pinaghihinalaan pong mga aswang. Alam ko pong medyo nakakabigla po ito, pero hindi po ako naniniwala na hindi nagagawang pumasok ng mga aswang sa mga kapilya o simbahan. Siguro kapag nasaan yung aswang po sila, opo, hindi sila nakakapasok. Pero kapag nasa normal na anyo naman po sila, nagagawa po nilang pumasok sa mga simbahan. Yun din po yung sabi ng Lolo Fredo ko noon. Kaya sa lugar namin, karamihan sa mga pinaghihinalaan ay mga nagsisilbi din po sa simbahan. Ang sabi po kasi ng lolo ko noon sa akin, siguro ay paraan daw po nila yon para kahit papaano ay pagbayaran ng mga kasalanang nagawa nila sa kanilang pagiging aswang. At karamihan daw ng mga matatandang pinaghihinalaan na naninilbihan din sa kapilya sa baryo namin, mga aswang daw na sinusubukan talagang magbago, na wag nang mangbiktima ng tao. Marami daw sa kanila hindi naman talaga ginustong maging aswang, kundi hinawaan lang. Kundi kaya naman po ay pilit lang na pinatanggap ng pagkaaswang ng kanilang mga yumaong kamag-anak na kadalasan ay kanilang magulang mismo. Lalo at napipilitan daw minsan ng mga anak na tanggapin na lang ang pagkaaswang nang halimbawa ay magulang nila o kung sino mang kamag-anak para makapagpahinga na raw ang mga ito. Dahil hindi mamatay-matay ang isang aswang hanggat hindi pa nito nalilipat ang pag-aswang sa ibang tao. Yung mga sinasabi po sa akin ng Lolo Fredo ko noon na pag-iingat para hindi mabiktima ng isang aswang, talagang sinusunod ko po yon. Hindi po albularyo si Lolo Fredo, pero may mga naging kaibigan po siyang albularyo noong nasa Mindanao po ito. Kaya kahit papaano may mga nalalaman po ito tungkol sa mga aswang. Doon po sa mga matatandang sinasabi kong madalas ko pong makita sa kapilya ng baryo namin tuwing Mayo. Yung iba po doon, kamag-anak po mismo namin. Pero hindi po lingid sa kaalaman namin ang mga usap-usapan tungkol sa kanila. Kamag-anak po namin sila, pero hindi po ibig sabihin nun na magiging kampante kami sa kanila. Wala naman din pong masama kung mag-iingat po kami. Isang araw po, yung isa po doon sa mga matatandang sinasabi ko, binalita pong namatay na raw. Itago po natin siya sa pangalang Lola Auring. May katandaan na rin po ito. Siguro mga nasa 80 na po ito nung panahon po na iyon. Siyempre bilang kamag-anak nga po namin yon, kailangan po naming pumunta doon sa bahay nila para alamin kung ano nga ba yung ikinamatay nito. Nauna na po si Lola na pumunta doon, kaya inaya naman po ako ni Lolo Fredo na sumunod po kami doon para malaman nga namin ang kompletong detalye kung ano nga ba yung nangyari. Pagdating po namin doon, nakabalot na po yung bangkay ng kumot at banig. Ganon po kasi yung ginagawa sa mga probinsya po. Ang sabi po ng kanyang anak, nagkakasakit na raw pala kasi ito, at nagising na lang daw po sila na hindi na raw humihinga ang kanyang nanay. Talagang wala na raw pulso at hindi na po talaga nagising. Kaya yung iba naming kamag-anak po noon, nagsimula na pong maglinis sa paligid, dahil siyempre magkakaroon nga ng lamay doon sa kanilang bahay. Hinihintay na lang po noon ang mga taga-punerarya para kunin po yung bangkay. Pero pagdating ng mga taga-punerarya, bigla pong nagkasigawan sa loob dahil bumangon daw po si Lola Auring. Muli raw po itong nabuhay. Paglabas po ni Lola Brenda, yung lola ko po talaga na asawa ni Lolo Fredo, kinumpirma po nito na nabuhay nga raw si Lola Auring. Talagang bumangon pa daw ito at tinanggal yung nakabalot na kumot at banig sa kanyang katawan. Agad daw po itong humingi ng tubig, pero bumalik din po agad sa kanyang paghiga. Nung tinignan ko po sa loob, nabuhay nga po yung matanda. Kaya nagkumpulan po yung mga kababaryo namin noon para makiusyoso doon nga sa nabuhay na si Lola Auring. Yung mga taga-punerarya naman po ay nag-uwian na lang din po. At ganun rin po yung ginawa namin, dahil medyo nagkagulo na nga po dahil sa nangyari. Siyempre po maraming nagtaka. Talagang hindi na raw po kasi yun humihinga ng mga 3 oras na po. Medyo matigas na nga raw po yung katawan. Siyempre, alam na po namin kung bakit. Karamihan din naman po sa mga kababaryo namin, pareho din po yung iniisip na hindi pa naisasalin yung kanyang pagkaswang. Nung gabi po, bumalik po kami doon dahil ganun po talaga kapag magkakamag-anak. Kailangan po ng presensya namin doon. Lalo at kahit nabuhay po ulit yung matanda, ay mukhang hindi na rin po ito magtatagal pa. Nagulat po ako noon, Sir Dan, nung nilapitan po ni Lolo si Tita Lydia, yung anak po ni Lola Auring. At ang una ko mismong narinig na sinabi ni Lolo rito, kahit anong mangyari, huwag niyong tanggapin. Lalo ka na dahil panganay ka. Siguradong ikaw ang papasahan ng nanay mo. Masakit man, pero tiisin nyo. Hayaan yung mamatay yung katawan at tumawag kayo ng albularyo para sa libing. Narinig ko pa pong wika ni Lolo Fredo noon. Nakayuko lang po noon si Tita Lydia na parang hindi man lang po ito nagalit sa mga sinabi ni Lolo. Parang harapan na rin po kasing sinabi ni Lolo na aswang talaga yung kanyang nanay. Pero siguro dahil totoo nga naman din po. Bago po kami umuwi ng gabing yon, mga bandang 10:00, pinandilatan pa po ni Lolo si Tita Lydia, na parang pinapaalala po nito na sundin nila ang kanyang sinabi. Kinabukasan po niyan, tuluyan na nga pong namatay yung matandang si Lola Auring. Sa pagkakataon po na ito, wala na po talaga. Kinuha na rin po agad ng punerarya yung bangkay po nito. Nagpunta po doon si lolo at lola, pati na rin po sila nanay. Bumalik din naman po sila bago magtanghalian. Ayon kay lolo, mukhang ginawa naman daw ni Tita Lydia ang bilin sa kanya ni lolo, at ililibing din daw agad si Lola Auring. Nung araw po ng libing, wala pong tinawag na albularyo si Tita Lydia. Ang sabi daw po nito, hindi naman daw na kailangan. Kumonsulta na raw sila sa albularyo. At ang sabi daw nito ay ilibing lang daw agad yung bangkay at ibalikta daw yung katawan sa kabaong. At magiging maayos naman daw ang lahat. Kahit walang tumanggap sa pagkaaswang ng matanda. Naging kampante naman po noon yung pamilya namin. Hanggang sa nailibing na nga po. Noong ika-40 diyas po ng pagkamatay ni Lola Auring, syempre meron po yung padasal sa gabi. At pumunta din naman po kami. Tulad po ng normal na nangyayari, dinasalan nga po. At nagkwentuhan din po sandali kaming magkakamag-anak habang naghahapunan. Hanggang sa nag-uwian na nga po isa-isa. Kami po yung huling umuwi noon. Nung nasa bahay na po kami, bigla ko pong naalala na nakalimutan ko yung dala kong pocketbook doon sa bahay nila Tita Lydia. Sobrang hilig ko po kasing magbasa ng gano'n noon. Parang yun din po yung kinaadikan ng mga dalaga ng panahon po na yon. Kaya sabi ko, babalikan ko na lang din po. Dahil hindi rin naman kalayuan. Kaya nagboluntaryo din naman po si Lolo na sasamahan na lang din niya ako. Dahil hindi rin naman papayag si Lola na umalis po ako ng mag-isa. Nung malapit na po kami, bigla po kaming nakarinig ng parang hiyaw po ng aso. Yun bang parang biglang may umatake doon na bigla po yung nasaktan. Hanggang sa umiiyak na po yung hayop at pahina na po ng pahina yung naririnig po namin. Agad po na pinatay ni Lolo ang dala po naming solo. Ganon pa kasi yung ginagamit na ilaw noon kapag umaalis sa gabi. Hawak-hawak po ni Lolo ang kamay ko noon. Habang marahan po naming tinignan kung napano nga ba yung hayop na naririnig po namin. At hindi po namin inaasahan ang aming nakita. Sa likod po mismo ng bahay nila Tita Lydia, nakayuko po doon ang isang babae na naaaninag naman po namin dahil sa ilaw ng gasera na nagmumula sa loob ng bahay na bahagya din pong umaabot doon sa labas, lalo at nasa may bintana po banda yung babaeng nakayuko. Yung aso po noon nangingisay pa po habang hawak-hawak po siya ng babae, hanggang sa tumigil na po yon sa paggalaw dahil sinakmal po ng babae yung leeg po ng hayop. Agad na pong tinakpan ni Lolo yung bibig ko noon dahil kilala po namin na si Tita Lydia po yung babae na yon. Takot na takot po ako noon. Lalo na po nung makita ko mismo na agad din po nitong nilantakan yung mismong alaga po nilang aso. Dahil kilala po namin yung aso na yon. Sa kabako po, napasigaw na po talaga ako noon. At kahit tinatakpan po ni Lolo yung bibig ko, hindi po nun napigilan ang ingay na aking idinulot. Nung napalingon na po sa amin yung babae na nakita nito kami, sinindihan pong muli ni Lolo yung dala naming solo. At doon ko na po nakita yung bunganga po ni Tita Lydia na punong-puno po ng dugo. Nung napasigaw po ako ulit, lumabas po ng bahay ang kanyang kapatid na si Tito Marvin na natutulog na raw po sana, at nagulat lang din po ito dahil sa ingay po sa labas. Pagtingin po ni Tito Marvin, ganun na lang po yung kanyang gulat sa kanyang nasaksihan. Nang mangyari po yon, bahagya pong kumalma si Tita Lydia nang makita nito ang kanyang kapatid na pilit siyang pinapakalma dahil medyo agresibo nga po ito. Pero bago po yon, nakita ko na po talaga na meron pong mga pangil si Tita Lydia. Ang sabi po niya noon, wala raw po siyang maalala. At nagtataka rin po ito kung bakit punong-puno siya ng dugo. Nagkasundo po kami noon na ilihim namin. Pero kinabukasan po, naulit pa po yon. At ayon kay Tito Marvin, isa daw po ulit na hayop yung kinain po nito. Umabot po sa punto noon na sinubukan po siyang ipagamot pero hindi na raw talaga pwedeng gamutin. Napagtanto na po namin noon na nung gabing mamatay po si Lola Auring, tinanggap po ni Tita Lydia ang pagkaaswang nito. Siguro ay dahil nagmakaawa po sa kanya yung kanyang ina. Kaya napilitan po siyang gawin yon. Dahil nga po sa kanyang mga ikinikilos, umabot pa po sa punto noon na pinasok po si Tita sa mental. Ang sabi kasi ni Tito Marvin, baka hindi talaga totoo ang mga hinala namin. Pero hindi rin po nagtagal si Tita Lydia doon. At umuwi po sila ni Tito Marvin noon sa tita po nila doon po sa Negros Occidental. At hindi na po sila nakabalik pa ulit dito sa Iloilo. Pero hanggat maaari po noon, hindi po kami nagsasalita tungkol doon. Ang pagkakaalam po namin, buhay naman po ito hanggang ngayon. Pero hindi talaga ito gumaling. Baka nagawa lang po niyang kontrolin. Hindi ko po ito makakalimutan dahil nakasaksi po ako mismo sa nakakatakot na itsura ng isang aswang. Pero dito na rin po nagtatapos yung kwento ko po na ito. Kapag usapang aswang, meron akong iisang karanasan na bihira ko lang ibahagi sa ibang tao. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na magbabahagi ako ng ganitong kwento sa isang horror channel. Naibahagi ko na rin po ito dati sa isang Facebook page, pero matagal na pong nawala ang page na yon. Bagong uso lang din po kasi yung FB at mga ganong page noon dito sa Pilipinas. Matagal na po akong tagapakinig sa iba't ibang YouTube channel na kagaya po ng sa inyo. Pero dito ko po napiling ipadala itong aking kwento. Dahil bukod sa nakapagpadala na rin po dito ng kwento ang barkada ko na napili rin po ninyo, simple lang po kasi ang atake ng mga kwento dito. Hindi po komplikado at nakaka-relate po ang mga kagaya ko. Noong kabataan ko, mga 16 o 17 taong gulang yata ako noon, tuwing market day po sa lugar namin sa Iloilo, naglalatag po kami ni Tito ng kanyang mga itinitindang itak at mga patalim. Siya po mismo yung gumagawa noon. Meron naman po kasi itong mga gamit. Bale, ako po yung tagatawag ng customer at nangungumbinsi na rin po ako. Lalo at medyo may problema po sa pagsasalita ang tito ko. Kaya medyo nahihiya po siyang makipag-usap sa mga customer noon. Sa tabi po ng kanyang pwesto, meron pong nagtitinda ng mga gulay. Doon po sa pwesto na yon, yung nagbabantay po doon ay kaedad ko lang din po. Tawagin po natin siya sa pangalang Edwin. Bale, alalay po siya ng may-ari na binabayaran po siya sa kanyang serbisyo. Sa isang linggo, 2 araw po yung market day sa lugar namin. Kaya naging close na rin po kami ni Edwin. Lalo at bukod sa magkatabi ang pwesto, magkaedad din po kami. Ako nga po pala ay tawagin nyo na lang din sa pangalang Antonio. Sa pagkakaalam ko po noon, nakatira po si Edwin sa kanyang lolo at lola dahil ulila na rin po ito sa kanyang mga magulang. Yun po yung sabi nito sa akin. Pero minsan po akong sinabihan ng may-ari ng tindahan ng gulay na yun lang daw yung pagkakaalam ni Edwin tungkol sa kanyang mga magulang. Pero ang totoo daw, buhay pa raw ang mga ito at sa hindi alam na dahilan, umalis raw ang mga ito doon sa kanilang lugar. Bale, karatig barangay lang din po namin yung lugar po nila Edwin na malapit din po doon sa bayan. Meron daw po kasing iniiwasan ng kanyang mga magulang kaya umalis daw ito. Pero hindi na raw nila binalikan pa ang kanilang anak na si Edwin. Kung ano man yung iniiwasan ng mga ito, hindi na po sinabi pa sa akin ng may-ari ng tindahan. Ayoko namang tanungin yon kay Edwin, lalo at wala nga po itong kaalam-alam. Isa pa, baka gawa-gawa lang din ng may-ari ng tindahan ng gulay yung kanyang mga pinagsasabi. Naging magbarkada po kaming dalawa ni Edwin. Yung tipong parang magkapatid na po yung turingan po namin. Nakakasama ko na rin po ito sa mga kalokohan, lalo at nagsisimula na nga rin po kaming uminom noon. Minsan nga napapaaway pa kaming dalawa. Pareho po kasi kaming walang kapatid, kaya nagkasundo talaga kaming dalawa. Minsan na rin po akong nakapunta sa kanila noon, pero hindi na po nasundan dahil hindi po ako komportable sa kanyang lola. Kakaiba po kasi itong makatingin, yung tipong strikto. Nahalatang parang ayaw nilang magkaroon ng kaibigan ang kanilang apo. Ganon din po yung sabi sa akin ni Edwin tungkol sa kanyang lola, kaya hindi na rin po ako nabigla. Isang araw po noon, biglaan na lang po na hindi na pumupunta doon sa tindahan si Edwin. Ang sabi po ng may-ari, hindi rin daw nagpaalam sa kanya. Hanggang sa lumipas po ang mga araw at nasundan pa po yon. Tulad ng sabi ko, 2 araw sa 1 linggo yung market day doon sa lugar namin. At sa loob po ng 1 buwan, hindi na pumasok pa si Edwin bilang alalay ng tindahan, kaya kumuha na po ng iba yung may-ari. Wala pa pong cellphone noon. Black and white pa nga po yung TV noon, kaya wala rin po talagang paraan para matanong ko po sa kanya kung ano nga ba ang nangyari. Iisa na lang po talaga yung paraan noon. Yun ay ang puntahan ko mismo sa kanila doon sa kabilang baryo. Pero bago nangyari yon, bigla po akong tinawag ng may-ari ng tindahan ng gulay. May nabalitaan daw kasi ito sa nangyari sa lola ni Edwin. Ang sabi nito, namatay na daw pala ang lola ni Edwin. Biglaan lang daw yon dahil aksidente daw na nabaril. Pero maugong daw ang mga usap-usapan noon na hindi talaga aksidente ang nangyari doon. Doon daw sa kabilang baryo na baril yung matanda. Doon palang nakapagtataka na po, dahil iika-ika na po yun kung maglakad, kaya imposibleng makarating pa po ito doon, lalo at 10 oras daw po ng gabi nangyari yon. Ayon daw sa pamilya ng nakabaril, ilang araw na raw kasing may nararamdaman silang umaali-aligid sa kanilang bahay. Nakakarinig daw po sila ng mga kalampag sa gabi at ng mga kakaibang tunog. Meron din daw bakas ng mga paa doon sa likod ng bahay nila na hindi raw nila matukoy kung kanino, lalo at hindi naman daw sila nagagawi doon. Nagkakasakit rin daw yung bagong panganak nilang sanggol. Pabalik-balik na raw sila sa doktor. Bumubuti naman daw yung lagay ng bata. Tapos pagkalipas lang daw ng ilang oras, magkakasakit daw ulit. Kaya ang ginawa daw nila ay tinawagan na nila ng albularyo. Doon daw mismo nila pinatulog yung albularyo sa kanilang bahay ng gabing yon. Nagbantay daw sa labas yung albularyo. At nung umiiyak na naman daw yung bata, nakita daw mismo ng tatay ng bata at ng albularyo na merong tumalon sa bubong ng bahay at gumapang daw doon sa itaas ng bubong. Doon na raw hindi nag-aksaya ng panahon yung albularyo. At meron daw itong mga sinisigaw daw na orasyon na nung ginawa daw niya iyon, nagmadali daw na tumalon yung aswang paibaba. Nahalatang natakot daw yon sa albularyo. At doon na raw ito sinalubong ng baril ng tatay ng bata. Ilang beses din daw itong nagpaputok. Nung tinamaan daw yon, parang hayop lang daw yung nangisay. At hindi na raw makagalaw sa patuloy na pag-uusal ng albularyo ng orasyon. Nung magbalik daw sa normal, isang matandang babae daw na hindi nila kilala. Walang iba raw yon, kundi ang lola ni Edwin. Talagang tutuluyan na raw sana yon ng tatay ng bata at ng albularyo. Pero umiiyak daw yung matanda. At nagmamakaawa na hayaan na lang siyang makauwi sa kanila. Lalo at malubhaan ng araw ang lagay nito na halatang hindi na rin makakaligtas. Naawa daw sa kanya yung tatay ng bata, kaya hinayaan na lang daw nila itong makauwi. At ang kapalit daw nun, hindi na maghahabol pa ang matanda para panagutin sa batas yung nakabaril sa kanya. Nakauwi pa daw talaga yung lola ni Edwin bago nga ito namatay. At ang pinakamahalagang detalye sa lahat, nagawa pa raw nitong ipasa ang kanyang pagkaaswang. Walang iba, kundi kay Edwin. Yun daw yung kumakalat na balita noon. Kaya sinabi nilang nagkakasakit na raw ang kaibigan ko. Nung marinig ko po yon, hindi man po ako makapaniwala sa mga nalaman ko. Kailangan ko yung alamin mismo nang malaman ko talaga ang totoong dahilan kung bakit bigla na lang nawala si Edwin. Ang sabi ko po noon sa sarili ko, kinabukasan ay pupuntahan ko agad. May pasok pa po ako noon sa eskwela. Kaya pagkagaling ko po doon, ginawa ko na agad ang aking mga obligasyon. Pinakain ko na po agad yung mga alaga naming manok at nagsaing na rin po ako para sa hapunan. Padilim na po nung nakaalis ako sa bahay papunta kila Edwin. Pero wala akong pakialam noon basta't makumpirma ko lang ang katotohanan. Madilim na rin po noon nung dumating po ako sa kanila. Kumatok po ako noon ng makailang beses. May naririnig po akong boses sa loob, pero wala pong sumasagot sa akin. Nung nagpakilala po ako, narinig ko ang boses ni Edwin na parang hinang-hina na po. Maya-maya pa ay binuksan na nga po ng lolo nito yung pinto. Pagpasok ko po, syempre agad ko pong hinanap si Edwin. Pero ang sabi po ng kanyang lolo, may sakit daw ito at ayaw daw nitong makita ko siya sa kanyang kalagayan. Pero nagpumilit po talaga ako noon, Sir Dan. Dali-dali po akong pumasok sa kwarto. At doon na po tumambad sa akin ang bagay na hindi ko talaga inaasahan. Nakaratay po si Edwin sa isang higaan. Pumayat po ito. At yung mga mata po nito, parang walang tulog. Ang pinagtataka ko po noon, nakatali po yung kanyang dalawang kamay sa kanyang higaan. Nung tumingin po ito sa akin, halatang naiiyak po ito. Pero nagtanong po ako agad noon, totoo ba? Totoo ba yung mga usap-usapan? Tanong ko pa po noon at agad naman pong sumagot ng oo si Edwin. Pakiramdam ko po noon, nanlalaki yung ulo ko dahil sa kaba nung makumpirma ko nga ang katotohanan. Ayaw ko pa rin pong maniwala noon, Sir Dan. Kaya ang ginawa po ng lolo ni Edwin, may kinuha pusang parang planggana na merong lamang sugatang manok. Yung tipong buhay pa pero hindi na rin magtatagal. Dumudugo-dugo pa po yon. Nung pinakita po nito sa kanyang apo, naglaway po si Edwin na parang isang hayop. Bigla pong nanlisik yung mga mata po nito na talagang parang natatakam po ng sobra, at nagmamakaawang ilayo sa kanya yung hayop na yon dahil baka hindi raw siya makapagpigil. Direkta ko pong tinanong noon, "Aswang na po ba yung kaibigan ko?" Tanong ko pa, at sinagot naman po yun kaagad ng oo ng lolo ni Edwin. Nung sabihin pa po nito na isa rin daw siyang aswang pero hindi daw siya tulad ng kanyang asawa, napabunot po ako ng dalakong patalim noon. Pero mahinahon po akong sinabihan ni Edwin na wag daw mag-alala at hindi ako sasaktan ng kanyang lolo. "Bakit ba hindi nyo ipinagamot ang apo ninyo?" Tanong ko pa po noon sa kanyang lolo. "Huli na ang lahat. Ilang beses nang kumain ng hayop ang apo ko." Hindi hiyang ang kanyang katawan sa ipinasa sa kanya ng kanyang lola. Sa totoo lang, wala ako dito ng gabing yon dahil binisita ko ang aking kapatid sa kabilang baryo. Pagdating ko dito, naipasa na sa kanya. Siguro naawa din si Edwin dahil magdurusa pa ang kanyang lola sa labis na sakit ng mga ilang oras o baka abutin pa ng ilang araw bago ito mamatay, hanggat hindi pa niya naipapasa ang kanyang pag-aswang. Akala ko naman masasanay ang katawan niya sa oras na makakain siya ng hayop, kaya hinayaan ko din. Pero batang bata pa ang apo ko, hindi talaga kinaya ng kanyang katawan. Paliwanag pa po noon ng matanda habang si Edwin ay hindi na po nagsasalita at hinanghina na po ito. Pinaalis na rin po nila ako noon. Nagpasalamat pa po si Edwin sa akin, at ang sabi po nito, mas pipiliin pa daw niyang mamatay na lang kaysa maging ganap na aswang. Nabigla lang din daw siya nung ipinasa sa kanya ng kanyang lola. Sa sandali po na yon, Sir Dan, medyo nawawala na po sa kanyang sarili si Edwin. Yung mga ugat po nito sa kanyang mukha, talagang kitang-kita po, at hindi talaga niya napipigilan yung kanyang paglalaway. Dahil po doon ay pinalabas na nga po ako ng kanyang lolo. Hindi ko po alam ang mararamdaman ko noon. Paglabas ko po ng bahay nila, tumakbo na lang po ako agad pauwi. Sa isip ko po noon, rerespetuhin ko na lang ang kagustuhan ni Edwin na mamatay na lang kung yun na lang din yung paraan, kaysa naman makapaminsala pa ito. Ilang araw lang po pagkatapos noon, nabalitaan kong namatay na nga po ang kaibigan ko. Nilibing daw po ito agad. Hindi na po ako nagpunta sa libing. Ito po yung kwento tungkol sa malagim na sinapit ng kaibigan ko. At patunay po ito na hindi lahat ng pinapasahan ay nahihiyang ang katawan. Merong mga taong hindi kinakaya ang ibinibigay na pag-aswang sa kanila, lalo na po kung bata pa, kagaya ng kaibigan ko. Ni minsan po, wala po akong pinagkwentuhan na taga sa amin tungkol dito. Napakatagal na rin po ng panahon ng mangyari ito. Sana ay nasa maayos po itong kalagayan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Kilala po ang Dumangas, Iloilo sa mga kwentong aswang na patungkol kay Teniente Gimo. Parang yun talaga ang sumikat at tumatak na kwento sa lugar po na ito. Ngunit marami rin pong mga kumalat na mga kwento noon pagkatapos o bago pa man ang kay Teniente Gimo. Karanasan po ito ng lolo ko. Natawagin naman po natin sa pangalang Lolo Anton. Ang sabi po ni Lolo, wala raw itong kinalaman kay Teniente Gimo. Pero hindi daw po niya alam kung konektado ba sa pamilya niya o sa mga angka niya ang nangyari po na ito. Ang klaro lang po sa kwentong ito ay hindi po nakilala ni Lolo si Teniente Gimo noong minsan po siyang mapadpad sa lugar na ito noong dekada 80. Ang lolo ko po kasi noon ay isang sentensyador sa sabungan sa Capiz. Taga-Capiz po kasi kami. Pero dahil po sa trabaho po ni Lolo, marami din po siyang mga kaibigan sa probinsya po ng Iloilo. Kung sa sabungan ka po kasi nagtatrabaho, talagang marami ka pong makikilalang mga tao. Isang araw daw po noon, nagpaalam daw po si Lolo sa lola ko na pupunta nga po ito sa Iloilo. Nagtanong naman po si Lola kung bakit daw ba pupunta talaga si Lolo doon o kung mahalaga ba talaga yung kanyang punta doon sa Iloilo. Ang sabi naman daw ni Lolo, makikifiesta lang daw ito. At may mga ibibigay din daw na manok panabong sa kanya ang kanyang kaibigan dahil pinangakuan daw siya nito nang minsan itong manalo sa paderby sa lugar namin sa Capiz noon. Yung iba po kasi doon sa mga nilaban po na manok, ang lolo ko po ang nagkondisyon ilang linggo bago ang laban. Kaya bukod po sa balatong pera, bibigyan din daw nito ng manok ang lolo ko. Itago po natin ang kaibigan ni Lolo sa pangalang Buboy. Taga Dumangas, Iloilo. Pero madalas rin po sa Capiz dahil doon po nakatira ang asawa po nito. Siyempre, nung magfifiesta na po sa kanila, hindi po maiiwasang maimbitahan ng lolo ko. Maaga pa pong umalis si Lolo noon. Mga alas 8 pa lang daw po ng umaga, umalis na po ito sa kanilang bahay. Mga 2 oras rin po kasi yung biyahe. Napunuan po talaga ang mga bus kaya medyo natatagalan po ang biyahe. Ang sabi daw sa kanya ni Buboy, bumaba lang daw siya doon sa may bukana ng baryo. Sabihan na lang daw ni Lolo ang konduktor kung saan ito bababa para sigurado. Maaga pa daw siyang magbabantay doon para sunduin ang lolo ko. Yung iba daw po kasi nitong inimbita na mga kaibigan din po nila ni Lolo, pawang mga taga Iloilo rin po. So bale, mag-isa lang po si Lolo noon na pumunta roon galing pa sa Capiz. Bale, pagkababa daw nila ng bus doon sa pinag-usapan na lugar, agad daw hinanap ni Lolo sa paligid kung nandoon na nga ba si Buboy. Nagtanong pa nga raw si Lolo sa isang lalaking dumaan kung yun na nga bang Dumangas. Bagay na kinumpirma naman daw ng lalaki. Ilang sandali pa raw pagkatapos nun, bago dumating si Buboy. Kinaklaro ko lang po mga 40 anyos pa lang po ang lolo ko ng mga panahon po na ito, bandang dekada 80. At buhay pa po ang lolo ko hanggang ngayon. Pagdating daw po ni Buboy, sinabihan daw po nito si Lolo na doon sa maliit niyang farm kung saan siya nag-aalaga ng manok muna sila, didiretso. Naghanap daw muna sila ng tricycle na masasakyan noon. May tumigil daw na tricycle noon na inaalok sila kung sasakay ba sila. Ang sabi daw ni Lolo kay Buboy, tayo na pre, ito na pala oh. Sabay turo daw ni Lolo doon sa tricycle driver na umaalok sa kanila na sumakay na dahil doon din daw ang kanyang ruta sa lugar nila Buboy. Pero sa hindi daw maipaliwanag na dahilan, tumanggi daw doon si Buboy. Napatingin na lang daw sandali ang driver at napasimangot. Sabay pinaharurot na raw nito ang kanyang tricycle. Bakit naman pre? May problema ka ba sa lalaking yon? Bakit ayaw mong sumakay tayo doon? Akala ko ba nagmamadali na tayo? Tanong pa raw ng lolo ko noon. Yun ba? Basta, pre. May dahilan ako. Hindi lang halata sa itsura pero delikado ang lalaking yon. At meron yung atraso sa pamilya namin. Kahit wala kaming ebidensya. Sagot naman daw ni Buboy na halatang parang nagagalit daw ito. Pero nung tinanong naman daw ni lolo kung bakit, nanahimik lang daw si Buboy at binago niya agad ang usapan. Sabay pumara ng araw siya ng ibang masasakyan. Tulad ng napag-usapan, ay pumunta ng araw sila sa maliit lang naman na farm ni Buboy para ipakita ang mga ibibigay niyang manok sa lolo ko. Tuwang-tuwa naman daw si lolo noon, Sir Dan. Pero magtatanghali na rin daw noon. Kaya umuwi na sila doon sa bahay mismo nila Buboy. Yung farm daw kasi nito, malayo pa halos sa kanilang bahay. Bale doon pa daw yon banda sa may bahay ng kanyang kapatid na siyang pinapaasikaso niya doon. Tanghalian na pagdating nila sa bahay nila Buboy. Tapos nagkwentuhan daw muna sila ng iba pa niyang kabarkada. Siyempre, kwentuhang sabungan din ang kanilang pinag-uusapan. Hanggang sa inabot ng araw sila ng gabi. Ayos lang naman dahil nagpaalam naman daw si lolo kay lola na baka kinabukasan na nga siya makakauwi. Pumayag naman daw si lola siyempre. Dahil bihira lang naman si Lolo makifiesta ng ganon. Ang iniisip nga raw talaga ni Lola noon ay yung lugar nga na ito, kilala sa kanilang reputasyon na maraming ang aswang. Pero taga-Capiz rin naman po si Lola kaya hindi na rin po bago sa kanila ang ganong usapin. Kakasimula pa lang daw ng inuman nila Lolo noon nang mabigla raw sila sa isang taga doon na humahangos at biglang dumating. Naaanimoy may kung anong ibabalita. Ang sabi daw nito, napaaway daw pala ang kapatid na lalaki ni Buboy. Kaya nung marinig daw po yun ni Buboy at nila lolo, siyempre nagmadali silang puntahan ng pinangyarihan ng away. Ayon doon sa nagmalasakit na taga doon sa baryo. Bali apat daw po sila noon, si lolo, si Buboy at ang dalawa pa nilang barkada. Mabilis raw po silang nakarating doon dahil hindi naman kalayuan sa bahay nila Buboy. Pero nung makita daw ni Buboy ang mga kaaway ng kanyang kapatid at ang kapatid nitong nakaupo na sa lupa at halatang nabugbog, parang bigla daw agad nag-init ang dugo nito sa kanyang naabutan. Sino ba naman ang hindi? Kayo na namang pamilya ng mga aswang? Hindi pa ba kayo kontento sa ginawa ng kapamilya nyo sa aking anak? Galit na wika daw po noon ni Buboy. Pagkatapos daw niyang sabihin yon, sinalakay daw niya agad ang isa at pinagsusuntok. Doon na raw nagkarangbulan noon at pati na rin ang lolo ko ay nadawit. Tatlo lang naman daw yung mga lalaking nakaaway ng kapatid ni Buboy kaya mas marami na raw sila dahil apat nga sila. Nung nalulugi na raw ang mga ito, isa-isa raw itong nagtakbuhan. Na siyempre, sinundan naman agad nila lolo sa galit na rin po nila. Yung isa raw na hinahabol ni lolo, doon daw sa may kagubatan nagpunta. Pero talagang hinabol daw siya ni lolo. Na hindi na po niya namalayan na nagkahiwa-hiwalay na pala sila ng kanyang mga kasama. Hindi daw po niya tinigilan yon. Dahil bugbog ng araw po yung hinahabol niyang yon, kaya alam niyang maaabutan niya. Pero nung nandun na daw po sila sa may kagubatan, nagulat daw po si lolo dahil parang ang bilis daw na kumilos ng kanyang hinahabol na hindi daw talaga niya maaabutan. May bit-bit daw na tubo si lolo noon na nadampot lang nga niya doon sa may rambulan. Pero bigla daw natigilan si lolo. Nung sa unahan ng daang kanilang tinatahak, may nakita daw si lolo na isang pares ng mapupulang mata sa itaas ng puno. Naanimoy inaabangan sila doon. Noong tumigil daw po si Lolo at tinignan daw niya iyong mabuti, doon na po nito nakita ang isang nakakatakot na nilalang na nakahapon sa sanga ng isang puno. Tumigil daw doon yung kanyang hinahabol at tumawa pa raw ito nang makita niyang nasa itaas na parang kilala daw po niya yon. Napatigil daw agad si Lolo nung bigla daw bumukas yung mga pakpak ng nilalang na nasa itaas ng puno. Yun ang unang pagkakataon na nakakita ng isang aswang si Lolo na halos ilang metro lang daw ang layo sa kanyang kinatatayuan. Tumakbo daw pabalik si Lolo noon habang sumisigaw ng tulong dahil nasa loob na nga siya ng kagubatan. Ang sabi ni Lolo, sa itsura daw po nun at sa malalapad na mga pakpak, alam niyang yun ang sinasabi nilang wakwak. Sa pagtakbo daw po ni Lolo, nararamdaman niyang nasa itaas na po niya ang aswang na yon. Ang ginawa daw po ni Lolo, tumigil siya at ang kanyang hawak-hawak na tubo na nadampot lang nga niya nung nagkarambulan, winasiwas daw po niya sa itaas. Pero nung ginawa daw po niya yon, lumipad daw pa itaas yung umahabol sa kanya na hindi man lang yon inabot ni Lolo. Doon na raw umalingaw-ngaw sa kagubatan ang napakalakas na huni ng wakwak na yon. Ang sabi daw po noon ni Lolo sa kanyang sarili, kung mamamatay man siya sa gabing yon, mamamatay siyang lumalaban. Pinagmamasdan daw po ni Lolo na paikot-ikot sa kanyang itaas yung aswang na yon. Maputik daw po doon banda, kaya ang ginawa ni Lolo, lumusong daw po siya sa putik na talagang sinadya niyang balutin ang buong katawan, sabay gumapang siya sa may damuhan. Yun ay para kahit papaano, kapag bumaba doon ang aswang para subukan siyang dagitin, susubukan rin daw ni Lolo na patayin yon gamit ang hawak niyang tubo. Kitang-kita raw po kasi siya ng aswang mula sa itaas na hindi niya alam kung saan ito manggagaling. Kaya ginawa niya iyon para kahit papaano may laban siya. Dahil hindi siya basta-bastang makikita o maaamoy ng aswang kapag ganon. Siguro nung nagawa naman daw ni Lolo na mawala ito sa paningin at pangamoy ng aswang, may narinig daw po si Lolo noon na lumapag. Pero kasabay daw po nun, may naririnig si Lolo na parang may mga hayop na paparating doon. Nung marinig daw po ni Lolo ang magkakasunod na alulong, parang bigla daw nawala ang kanyang tapang na lumaban at salip, sinikap niyang makalayo doon. Maya-maya pa, may nagdatingan daw doon. Nagtago raw si Lolo sa ilalim ng malaking putol na puno at halos isiksik na daw niya ang kanyang katawan sa putik at sa damuhan doon banda. Ang katawan niya ay balot na balot ng putik, kung baga mata na lang daw ang walang putik. Umabot daw sa punto noon na halos panawan daw ng ulirat si Lolo nung isa-isang dumaan ang malalaking aso sa mismong harapan niya. Mga ilang dipa lang daw sa kanya eh. Hindi raw siya gumalaw noon at halos hindi na rin huminga. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, dumadaan lang daw doon ang mga yon. Parang may hinahanap daw pero hindi nila napapansin si Lolo. Yung mga bunganga daw ng mga hayop, naglalaway talaga ng sobra. Maya-maya pa, nakita daw niya yung lalaking hinahabol niya kanina. Ang sabi daw po nito sa kanyang mga kasama, hanapin talaga nila si Lolo. Dahil hindi pa nga raw po yun nakakalayo, na totoo naman. Dahil hindi nila alam na nasa harapan na nila ang Lolo ko. Maya-maya pa raw, may mga ilaw daw ng flashlight na tumatagos doon banda. At narinig ni Lolo ang boses ni Buboy na sinisigaw ang kanyang pangalan dahil hinahanap siya ng mga ito. Kahit gustong sumigaw ni Lolo noon na nandoon nga siya, hindi niya ginawa dahil alam niyang ikapapahamak niya yon. Hanggang sa napakarami na raw ng mga tao ang papunta doon dahil naririnig ni Lolo ang mga boses ng mga ito. Kaya yung mga malalaking aso daw na nandoon pati yung lalaking hinahabol noon ni Lolo, nagdesisyon na lang daw na umatras. Nung nakalayo na ang mga ito, mangyak-ngyak daw noon na lumabas si Lolo sa damuhan at tumakbo siya papunta doon sa kanyang mga kaibigan. Akala ni Lolo, yun na talaga ang kanyang katapusan. Kung hindi raw umulan ng gabing yon bago nagkarambulan, baka hindi nailigtas si Lolo dahil hindi magiging maputik doon banda sa may kagubatan. Nung ikwinento daw ni Lolo yon, nagtinginan lang daw ang mga nakarinig na parang normal na daw sa kanila ang nangyaring yon. Nung nakauwi na raw si Lolo, ilang araw din daw itong tulala bago niya naikwento kay Lola ang nangyari. Na sinabi pa nga raw sa kanya ni Buboy noon na sana ilihim na lang nila kung ano ang dahilan na hindi na alam ni Lolo. Simula daw po noon, hindi na nakifiesta si Lolo kahit saan. Ito po ang nakakatakot na kwento ng Lolo ko na muntik na nga po niyang ikinamatay. Hanggang dito na lang po ang kwento at maraming salamat po. Hello po. Inaamin kong malibog po ako noong kabataan ko. Nasa mahigit 30 na po kasi ako ngayon. Matalino, masayang kasama, magaling mangbola, maginoo pero medyo bastos. At syempre, masarap. At least, yun lang po yung sabi po nila noon. Ano nga po yung tawag ng mga kabataan sa ganon? Fuckboy? Opo, ganun po ako. Noon lang Dahil magaling nga po akong magbasketball at varsity po ako noon, parang bola lang din po yung tingin ko sa mga babae noon. Kapag maganda, pinag-aagawan ng lahat, makatira lang. Kapag naman hindi masyadong maganda, ayun, pinagpapasapasahan. In short, pinaglalaroan. Hindi ko naman po inaakala na muntik na po akong mapahamak dahil po sa ugali kong ito. Alam ko pong habang pinapakinggan po ninyo ito, unti-unti na po kayong nagagalit sa akin. Sino ba namang hindi maiinis sa fuckboy, di ba? Kaya itago nyo na lamang po ako sa pangalang Mr. Ilonggo. Yun ay dahil nangyari po itong kwento ko sa Dumangas, Iloilo. Ito rin po yung parehong lugar na kamakailan lang na feature nga po sa KMJS. Wala lang, share ko lang. Tuloy po tayo. Nangyari po ang kwento ko noong medyo bata-bata pa po ako. Nasa kolehiyo pa lang po ako noon. Isang araw, sa loob po ng campus na pinapasukan ko sa syudad nga po ng Iloilo, nakakita po ako ng isang magandang babae na wala pong kasama. Nakatambay lang po ito doon sa nagbebenta po ng fishball, doon po sa ilalim ng mangga sa loob po ng campus. Maputi, makinis, matangkad at mahaba po yung buhok. Tamang-tama sa tipo kong babae. Siyempre, ako tong fuckboy. Nilapitan ko po agad. Patay sa akin to. Sa isip ko pa po noon. At inayos-ayos ko pa po yung buhok ko habang papalapit po doon. Siyempre, dapat pogi po ako sa kanyang paningin. Kumakain po ito ng fishball, kaya kunwari ay bibili din po ako. Masaya sigurong kasama yung mga babaeng mahilig sa mga ganitong pagkain, no? Parinig ko pa po noon sa babae. At sa sandali po na yon, nagkatinginan nga po kami. Tuwang-tuwa ako nung gumanti po siya ng ngiti nung nginitian ko po ito. Kinilig po pati yung itlog ko dahil doon. Mahinhin po ito pero dahil likas nga po akong fuckboy, umiral po agad yung pagkagago ko noon. At bumitaw po ako ng isang malupit na pick-up line. Habang kumukuha ng fishball, nagtanong po ako doon sa babae. Miss, fishball ka ba? Pabiro ko pa pong tanong. Ha? Bakit? Agad naman po nitong sagot. Eh kasi, pwede bang patuhog? Kahit isa lang. Medyo natatawa ko pa po noong sagot. Tawang-tawa naman po si Miss Beautiful at pati po si Manong magfi-fishball. Natawa rin po. Kaya nilibre po kami nito ng kanyang paninda. Ngunit kahit nagtawanan po kami, napansin ko pong may kung anong lungkot sa mata ng babae. Pero wala eh. Fuckboy po talaga kasi ako noon. Aaminin kong sa maikling sandali po na yon, kinilig po ako ng totoo. Kaya hindi na po ako nag-aksaya pa ng pagkakataon at kinuha ko po yung kanyang number. Hindi pa kasi talaga uso yung chat noon. Itago po natin siya sa pangalang Daisy. Gabi ng araw din po na yon, agad nga po kaming nagka-text. Yun pa po kasi yung uso po noon. Sa maikling sandali po na yon ay nagkagaanan nga po kami ng loob. At nag-usap po kami na sa parehong oras at lugar kinabukasan, kakain kami ulit doon ng street foods. Hanggang sa halos araw-araw na po namin ginagawa yon. Kung baga parang nagkamabutihan na rin po kami noon. Sinasama ko po siya sa mga lakad ko at ganun din po siya sa kanyang mga lakad. Siyempre kahit gusto ko na po siyang anuhin noon, alam niyo na po yon, ay hindi ko po minamadali dahil kakaiba po siya eh. Hindi po siya yung tipong kaladkaring babae. Baka kapag nagmadali po ako ay baka masira pa po yung diskarte ko. Isang gabi ay niyaya ko po siyang mag-date po sa mall noon. Masaya po kaming kumain at nagkwentuhan. At doon na po nito nabanggit na taga Dumangas, Iloilo po pala ito. Nung una ko po kasing tanong, hindi po nito sinasagot. Medyo malayo pala, sabi ko pa po sa kanya noon. Pero laking tuwa ko po noon nung imbitahan po niya ako sa fiesta ng kanilang barangay. Ako lang daw yung kanyang inimbita kaya syempre tuwang-tuwa pa ako lalo. Umandar po agad yung kung ano-anong ideya sa utak ko noon. Sa isip ko noon, baka yun ang tamang pagkakataon para makuha ko siya. Dumating nga po yung araw na iyon at mga bandang alas 9 po ng umaga, nagkita po kami at dumiretso na nga po kami sa kanila. Nagkataon naman pong Sabado kaya wala pong problema. Medyo mahaba-haba din po yung biyahe dahil binagalan ko po talaga, lalo at angkas ko po ito sa motor ko. Normal lang naman ang lugar, wala naman pong kakaiba. Typical po na baryo. Pero dito po nagsimula ang weirdo kong pakiramdam. Dahil kakaiba po yung mga tingin sa akin ng kanilang mga kapitbahay. Hindi ko alam kung baka gwapo lang ba talaga ako, o baka dahil minsan lang nga pong may dinalang dayo doon si Daisy. Napatanong po ako sa kanya noon, bakit ganito makatingin yung mga kapitbahay mo? Medyo mahina ko pa pong tanong. Pero biniro lang din po ako ni Daisy noon. Baka dahil gwapo ka lang. Biro pa po nito. Kaya syempre ay kinilig po ulit yung itlog ko noon sa kanyang sinabi. Pagdating po namin sa kanila, wala po roon yung kanyang mga magulang. May misa pa daw po kasi kaya wala pa ang mga ito dahil nagsimba pa raw. Solong anak lang po siya kaya kaming dalawa lang po yung nandoon. At pumasok nga po kami ng kwarto. Kaya aaminin ko pong medyo alam ko na pong merong mangyayari po noon. Niyakap ko po siya at ngumiti lang po ito. Agad ko po siyang hinalikan sa pisngi hanggang mapunta nga po sa labi. Gumanti po siya at talagang umiral na po yung pagka-fuckboy ko dito. Hindi ko na po napigilan ang init na nararamdaman ng katawan ko. Kaya dahan-dahan ko pong pinasok ang kamay ko sa loob nga po ng damit ni Daisy. Medyo pinigilan pa po niya ako pero dahil lalaki po ako, hindi na po niya nagawang pigilan ang aking kamay. Doon ko na po nakapa ang mga peklat sa katawan po ni Daisy. Napatigil po ako dahil doon at agad ko pong inangat ang kanyang damit. Tinatakpan pa niya ng kamay pero kitang-kita ko po yung mga peklat. Na paano yan, Daisy? Bakit ganyan? Parang mga kalmot ng mahahabang kuko. Tanong ko pa po sa kanya. Aaminin kong kinilabutan po ako doon at nawala na po noon sa utak ko yung binabala ko po sanang gawin. Dahil kakaiba talaga yung mga peklat at napakarami po. Halos tadtad po yung kanyang katawan. Kaya pala laging nakatakin kung pumorma si Daisy dahil meron siyang tinatago sa kanyang katawan. Sino bang may gawa nito? Tanong ko pa po noon sa kanya. Ang sabi po nito, sa totoo lang, ako rin yung may gawa nito sa sarili ko. Pero wag mo nang tanungin, pakiusap. Malungkot pa po nitong wika sa akin. Hindi na po ako nagtanong noon. Dahil sa totoo lang, naguguluhan na rin po ako. Napamura pa nga po ako nang makita ko yung mga peklat eh. Hindi nga po namin tinuloy dahil nga po sa mga nangyari. Pagdating po ng kanyang magulang, agad po silang naghain ng pagkain sa akin. Meron pong adobo, dinuguan, afritada at kung ano-ano pa. Kaya talagang ginanahan po akong kumain noon. Yung tipong parang napakasarap po ng kanilang hinain sa akin. Na parang doon pa lang po ako nakatikim ng ganon kasarap na luto. As in wala po talaga sa utak ko noon na baka kung ano na pala yung kinakain ko. Basta kumain lang po ako ng kumain. Ni hindi ko man lang nga po naisip noon na bakit ako lang yung bisita. Wala po eh. May pagkatanga din po talaga ako noon. Nabusog po ako noon at pagkatapos po noon, naglibot-libot po kami sa kanilang lugar. Hanggang sa hindi po namin namalayan ng oras, mabilis nga po yung lumipas at hindi po namin namalayan na gabi na po pala. Kaya inimbitahan po ako noon ni Daisy na doon na magpalipas ng gabi sa kanila. Siyempre, umandar po ulit yung pagka-fuckboy ko noon. Sa utak ko noon, baka yun na yung tamang pagkakataon. Pero akala ko lang pala po yun. Dahil nagsimula pa po yung ibang kababalaghan, pagsapit nga po ng dilim. Pag-uwi po namin sa bahay nila, agad nga pong naligo si Daisy. Kaya naiwan po akong mag-isa doon po sa sala. Dahil nga po nakakabagot na po noon, lumabas po ako sandali para sana manigarilyo. Paglabas ko po ng pinto, meron po akong naririnig noon na parang kakaibang boses. Sinundan ko po agad yung pinanggagalingan po noon. Hanggang sa makita ko po yung nanay ni Daisy sa may bandang likod po ng kanilang bahay. Parang nag-uusal po ito ng kung anong dasal na hindi ko po maintindihan. Nanlilisik po yung mga mata nito na parang wala po sa kanyang sarili. Parang meron po itong pinapahid sa kanyang balat. At sa unang tingin ko po, nagtatayuan po yung mga buhok nito. Tinignan ko pa pong mabuti kung tama nga ba yung nakikita ko. Nang meron pong biglang kumalabit sa aking likuran. Walang iba kundi yung tatay ni Daisy. "Iho, anong ginagawa mo dito? At bakit namumutla ka yata?" Tanong pa nga po nito sa akin. Dahil po sa kaba Muntikan na po akong hindi makasagot noon. Kasi po, yung asawa po ninyo, nakita ko po dyan, no? Sa likod po ng bahay ninyo. Wika ko pa po noon. Pero pagtingin ko po doon, wala na po roon yung nanay po ni Daisy. Paano nangyari yon? Kanina lang nandito siya at ibang-iba yung kanyang itsura. Pagpapaliwanag ko pa po noon. Pero bigla pong lumabas yung nanay po ni Daisy sa kanilang pinto. Nasuot-suot po yung parehong damit na nakita ko. Ako baka mo yung nasa labas, iho. Pero hindi pa ako lumalabas. Baka namalikmata ka lang. Wika pa po nito. Sabay ngumiti po na parang merong masamang binabalak. Kinilabutan po ako noon pero tiniis ko pa rin po. At sabay pa rin po kaming naghapunan ni Daisy. Mauna na raw kami dahil mamaya na raw maghahapunan ang kanyang mga magulang. Hindi na talaga ako komportable noon. Pero nahihiya lang po talaga ako noon na magpaalam na umuwi na. Lalo at gabi na nga rin po talaga. Nung nasa kwarto na po ako, ayaw ko po talagang makatulog. Tatlo yung kwarto ng kanilang bahay na magkakasunod-sunod. Bali yung kay Daisy, yung kinalalagyan ko, at yung sa kanyang mga magulang. Nasa gitna pa talaga yung kinalalagyan ko. Maya-maya pa, nakarinig po ako noon ng kaluskos mula po doon sa kwarto ng mga magulang ni Daisy. Gawa lang po kasi sa plywood yung division. Pumikit na lang po ako noon. Patay na rin yung mga ilaw kaya talagang nakakakilabot. Maya-maya pa ay mas lumakas nga po yung mga kaluskos. Na parang may mga mahahabang kuko na kumakalmot po doon sa division. Hanggang sa nakakarinig na po ako noon ng angil. Lalo pa at yung hinihigaan ko ay kadikit lang din po talaga ng division. Dahan-dahan kong idinilat ang mga mata ko. Dahil parang nasa taas ko na po talaga yung naririnig kong tunog. Sa totoo lang, suot-suot ko na po noon yung dala ko pong backpack habang nakahiga. Para kung sakali ay handa na po ako. Pagdilat ko nga po, dalawang pares ng mapupulang mata ang tumambad sa akin. Mula sa kabilang kwarto, umakyat po sila doon sa division. Nagliliwanag po yung mga mata at naglalaway po yung mga yon. Natigilan po ako noon at wala pong boses na lumalabas sa akin. Kahit natataranta na nga po ako noon, na halos maihina nga rin po ako sa aking salawal. Nakadungaw na po yung kalahati ng kanilang katawan. Doon na nga po ako napabalikwas sa aking hinihigaan. At nung nakita kong halos paakyat na po talaga ang mga ito, na talagang papasok na po sa kwarto, nakakahiyaman pong sabihin. Naihi po ako noon sa kaba. Sigaw po ako ng sigaw pero parang hindi man lang po ako naririnig ni Daisy. Kaya nilakasan ko po noon yung aking loob at dire-diretso po akong tumakbo palabas po ng bahay. Hindi ko nga po alam noon kung gaano kong kabilis tinakbo mula sa kwarto papunta sa labas ng bahay. Sabay sumakay po ako agad sa aking motor. Pagkapaandar ko po, diretso na po ako at ni hindi nga po ako lumingon. Halos mamatay po ako noon sa kaba at nakalimutan ko pa nga po yung helmet ko doon sa mesa. Tuloy-tuloy na po ako hanggang sa bahay. Sobrang bilis po ng pagpapatakbo ko noon. Humahangos po ako noon pagdating ko po sa bahay. Dahil parang natroma nga po ako sa nangyari. Hindi ako nakapasok ng ilang araw noon sa eskwela. Dahil nagsusuka po ako at sumasakit po yung tiyan ko. Kaya pinatignan na po ako ng mga magulang ko sa isang albularyo. At mabuti na lang daw po. At agad nga po akong nadala. Hindi raw normal yung pinakain sa akin. Pinainom ako noon ng gamot ng albularyo na parang pinaghalo-halong kung ano-ano. Kaya nagsuka po ako ulit noon. At meron po akong sinuka na parang kulay itim na parang laway. Malagkit po yon. At sa maniwala po kayo o hindi, gumagalaw-galaw pa po yon. Agad po yung sinindihan ng posporo ng albularyo. At agad naman pong bumuti yung pakiramdam ko pagkatapos po nun. Yung tungkol naman po kay Daisy, wala na po. Umiwas na po ako sa kanya. At ganon rin po ito sa akin. Parang wala lang pong nangyari, pero ni hindi na nga po kami nag-usap kahit kailan. Tumigil na rin po ako noon sa mga ginagawa kong pambababae. Na-trauma po talaga ako noon. At tumigil na nga po ako sa pagiging fuckboy. Ito po yung kwento ko. Sana nagustuhan po ninyo. Paalam. Hello po, Sir Dan. At sa lahat po ng mga kaaswang na nakikinig po sa channel ninyo. Magpapakilala po muna ako. Tawagin niyo po akong Miko. Isa na po siguro ako sa pinakamatandang nakikinig dito. Nang medyo matagal na rin po. Senior citizen na rin po kasi ako sa susunod po na taon. Nangyari po itong ikukwento ko noong siguro ay mga mahigit 30 pa lang po ako. Matagal na rin po ito. Taga Iloilo po ako. Taga Pototan, Iloilo. Siyempre, hindi ko na rin po babanggitin yung mismong baryo. Sa pagkakaalala ko po, ay buwan po noon ng Desyembre nang mangyari po itong kwento ko. Magpapasko na rin po kasi noon. Kaya yung pamilya po noon ng kuya ko na sa Maynila po talaga nakatira, agad nga pong nagbakasyon dito sa Iloilo nung wala na nga pong pasok sa eskwela ang kanyang mga anak. Meron po siyang dalawang anak. Ang panganay ay tawagin nating Paula, na noon ay mga 19 na taong gulang na po. Yung pangalawa naman po, na tawagin po nating Gio, ay mga 15 taong gulang naman po. Taon-taon naman po silang nagbabakasyon po dito sa Iloilo. Wala pa po akong asawa ng mga panahon po na yon, kaya doon din po ako nakatira sa bahay po ng mga magulang ko. Kakabukas lang po noon ng isang maliit lang naman na resort sa katabi po naming barangay. Yung tipong maliit lang po talaga na meron lang pong swimming pool. Pero nung panahon po na yon, pwedeng pwede na po talaga yon. Kaya pagka-uwi po nila, sinubukan po naming pumunta doon. Kasama ko ang dalawa kong pamangkin, si Paula at si Gio. Siyempre, hindi na rin bago sa kanila yung mga ganoon. Pero wala rin po talaga kaming magawa ng mga oras po na yon. Tatlo lang po kami dahil yung iba ko pong mga pamangkin, nagkataong meron pong pinuntahan din. Bagong-bagong bukas lang po talaga yon. Kaya medyo wala pa pong pumupunta. Hindi pa nadidiskubre, lalo at nasa medyo may pagkaliblib din po na parte ang kinaroroonan po nun. Nagmotor lang po kami papunta doon. Siguro mga 3 PM po noon. Malapit na kami sa pupuntahan namin nang meron po kaming madaanang nagtitinda ng hilaw na mangga na merong bagoong. Pareho po naming paborito yon ng dalawa kong pamangkin. At madalas nga po akong naghahanap ng ganon sa tuwing umuwi po sila dito sa probinsya po namin. Siyempre, agad po kaming tumigil para bumili. Nakatayo lang po kami doon habang kumakain. Nang mapansin ko po noon, na sa katabi pong vulcanizing shop ng tindahan kung saan kami nakatayo. Meron pong matandang lalaki na nakaupo at nakatingin lang sa pamangkin kong babae. Ang lagkit po ng tingin nito sa aking pamangkin. Yun bang parang tingin ng manyak sa isang babae na parang takam na takam po yung matanda. Nilalabas pa po nito yung kanyang dila na parang binabasa po niya yung kanyang bibig. Hindi naman din po maikli yung suot ng pamangkin ko. At naka-t-shirt pa nga po ito ng medyo maluwag kaya hindi ko po alam kung bakit po yun ginagawa ng matanda. Ang manyak naman ng matandang to. Kung kailan konti na lang yung nalalabing panahon sa mundo, doon pa umiral yung kalibugan sa katawan. Sabi ko pa po noon sa isip ko habang patuloy pa rin nakatitig yung matanda sa aking pamangkin. Matandang matanda na po yun. Siguro mga nasa 70 hanggang 80 na po yung edad. Basta puting-puti na po yung buhok. Payat rin po yung katawan at talagang kulubot na rin po yung kanyang balat. Hindi ko po natiis noon at nilapitan ko po ito at sinabihan na, "Lo, tama na po yan. Matanda na po kayo. Kulang na lang kainin mo yung pamangkin ko sa kakatitig mo eh." Mahina kong sabi noon para hindi naman po mapahiya yung matanda. Ngumisi lang po noon yung matanda at ang sabi po nito, "Hindi naman talaga yung pamangkin mo yung tinitignan ko eh. May iba akong tinitignan." Nakangisi pa po nitong sabi na syempre tinagalog ko na lang din po. "Kung ganon, ano nga ba yung tinitignan nyo? Kanina pa kita napapansin, Lo eh. Wag na po tayong maglokohan." Sabi ko pa pero tumawa lang po yung matanda. Yung tipo po ng tawa na nakakairita. Napakamot na lang po ako ng ulo noon at bumalik po ako sa aking mga pamangkin. "Diyan na po kayo, Lo. May pupuntahan pa po kami." Sambit ko pa, sabay niyaya ko na po yung dalawa kong pamangkin na umalis na nga po doon. Lalo at nakakabwisit talaga yung manyak na matanda. Nung nilingon ko po, ang talim pa rin po ng tingin nito sa aking pamangkin. Kaya agad ko na pong pinaandar yung motor at dumiretso na po kami doon sa pupuntahan naman talaga namin. Pagdating po namin doon, naglibot-libot lang po kami sa lugar. Maliit lang naman po yon. Tapos naligo na nga po kami doon sa pool. Tinuruan ko lang pong lumangoy noon yung pamangkin kong lalaki dahil hindi pa rin po ito marunong lumangoy. Tapos nagkwentuhan lang po kami doon hanggang sa hindi po namin namalaya ng oras at dumilim na nga po. Bandang alas 6 po siguro nang umaho na po kami. Nagbihis lang po kami at kumain lang din po ng konti sandali. Ang sabi po ni Paula noon sa akin, ipagdasal ko daw sana na makapagtapos pa rin siya. Hindi ko alam kung bakit niya yun nasabi. Dahil ang alam ko, maayos naman ang kanyang mga grado. Nasa 2 taon na po ito sa kolehiyo kaya 1 taon na lang din naman ang kanyang bubunuin. Bandang alas 6:30 po noon ng gabi nung lumabas na po kami para umuwi. Ngunit sa kalagitnaan po ay bigla po kaming nasiraan ng gulong noon. Nagkataon naman na malapit lang kami doon banda sa pinagbilhan po namin ng manggang hilaw na meron nga pong katabing vulcanizing shop. Sa isip ko noon, ayoko po sanang makita pang muli yung matandang manyak pero mukhang wala na po kaming mapagpipilian noon. Tinulak ko na lang po yung motor noon papunta po doon. At kung nahuli pa nga po kami ng ilang minuto, magsasara na rin po sana yon. Yung vulcanizing shop po pala na yon na meron lang naman pong maliit na pwesto. Yung katabing kubo po nun ay bahay po pala ng matandang sinasabi kong manyak. Kaya pala doon din po siya nakatambay. Sakto po nung dumating kami na bukas pa naman po yon. At agad nga po naming pinaayos yung pumutok nga pong gulong. Maya-maya pa, Bigla pong lumabas yung matandang lalaki sa kanyang kubo. Siyempre, nakiusyoso po ito at hindi na naman po maalis ang kanyang titig sa pamangkin ko. Maya-maya pa, bigla po itong lumapit sa aking pamangkin at hahawakan po sana nito yung tiyan po ng pamangkin ko. Siyempre, nagalit na po ako noon, Sir Dan. Medyo tumaas na po yung boses ko noon dahil wala po talagang pakialam yung matanda na parang wala ito sa katinoan. Ano ba naman, Lo? Kanina ka pa. Wag na wag mong hawakan yung pamangkin ko, ah. Nang babastos ka na eh. Sabi ko pa po noon. Umatras po yung matanda noon at wala pong kahit anong sinabi, na parang bigla nga pong natauhan. Pero yung tingin po nito, talagang galit din po. Pumasok po siya sa kanyang kubo. Bukas yung bintana noon kaya kitang-kita talaga namin na galit po yung matanda. Parang meron po itong mga sinasabi pero hindi po namin marinig. Hindi ko po alam noon kung baliw nga ba yung matanda o kung ano. Nung nagtanong ako doon sa lalaking nag-aayos ng gulong ko, ang sabi po nito, wag na raw naming patulan dahil hindi daw namin gugustuhin magalit yung matandang yon sa amin. Yun lang po yung sinabi nito at hindi na nito sinagot yung iba ko pang mga tanong. Nung naayos na po yung gulong, agad na nga po kaming umalis. Nung nandun na po kami sa barangay na po namin mismo, doon sa parting wala masyadong mga bahay, kung saan puro puno po ng kawayan sa may gilid ng daan noon. Bigla pong sinabi ni Paula na parang meron daw na isang malaking ibon na sumusunod sa amin. Pagkatapos po niyang sabihin yon, nakarinig po kami agad ng kakaibang huni. Medyo nagpanik po noon yung dalawa kong pamangkin dahil kitang-kita daw po nila na meron daw napakalaking ibon na parang paniki daw yung pakpak na sumusunod nga talaga sa amin. Binilisan ko nga po yung pagpapatakbo ko po noon. Pero nung ginawa ko po yun, mas lumakas po yung huni na naririnig po namin. Kahit anong isip yung gawin ko, Sir Dan, alam ko pong aswang yung humahabol sa amin noon. Kahit yung pamangkin ko pong babae noon, naiyak na po at sigaw po ng sigaw. Dahil nakakatakot daw po yung itsura ng humahabol sa amin. Nung natatanaw ko na po yung bahay namin, pati po ako noon, napasigaw na po na meron ngang humahabol na aswang sa amin. Tinamaan ko pa po noon yung bakod po namin na kawayan at tinayaan ko lang pong nakabalandra yung motor sa labas po ng bakod dahil agad nga po kaming bumaba at pinatakbo ko na po papasok yung dalawa ko pong pamangkin. Ang nakakapagtaka po noon, pagdating po namin sa bahay, nung naglabasa na rin po sila, kuya, dahil narinig nga po nila yung pagsigaw ko. Parang bula naman pong nawala yung kaninang kakaibang ibon na humahabol po sa amin. Agad po kaming pumasok sa loob ng bahay noon at doon na po namin pinag-usapan kung ano nga ba yung nangyari. Doon na rin po namin nalaman ang isa pang revelasyon na lubos nga po namin na ikinabigla. Ang sabi ng pamangkin kong si Paula, "Tito, alam ko po kung bakit gano'n na lang po yung tingin sa akin ng matandang yon. Diba kung aswang po, nagagawa po nilang malaman o maamoy kung nagdadalang tao ba ang isang babae." Wika pa po nito. Sabay na payuko po ito na parang naiiyak. Teka, anong ibig mong sabihing nagdadalang tao? Hindi ko maintindihan. Sino yung buntis? Tanong po ni kuya noon sa kanyang anak. At doon na nga po inamin ni Paula ang katotohanan. Kaya pala ganun po yung tingin sa kanya ng matanda po sa vulcanizing shop na parang takam na takam po kasi ito, ay dahil buntis na raw pala ito at mga 2 buwan na. Kaya pala medyo tumaba ito at lagi nga raw pong maluwag yung suot na damit. Doon na rin po namin napagtanto na yung matandang lalaki po na yon, baka isa nga pong aswang. Taliwas sa iniisip ko na manyak ito. Sinampal po ni Kuya noon yung aking pamangkin dahil po sa kanyang galit. Agad ko naman po siyang inawat dahil syempre, hindi naman po kailangan na saktan po nito ng pisikal yung kanyang anak. Ngunit habang nangyayari po yon, bigla pong napasigaw yung asawa ni Kuya noon. Dahil meron daw na isang nakakatakot na matanda sa labas ng bahay namin. Sumilip daw po yon sa bintana at napakaitim daw po ng balat nun. Pero yung itsura daw po nun, halata nga raw po talaga na isang matanda. Doon na po ako nagmadaling kumuha ng baril at lumabas nga po ako ng bahay. Kumuha naman po ng itak si Kuya at sumunod nga po sa akin. Inilawan ko po yung paligid noon, pati po yung mga puno. At doon nga po namin nakita na meron pong malaking ibon na bigla pong lumipad mula po sa sanga ng isang puno. Siguro nagpapalitan niyo po talaga yung matandang aswang. Sinubukan ko pa pong gamitin yung baril ko doon at nagpaputok nga po ako, pero tanging huni ng wakwak na lang po yung aming narinig. "Hayop kang matanda ka. Alam ko yung bahay mong hayop ka." Sigaw ko pa po noon. Naglabasan po noon yung aming mga kapitbahay dahil nga po sa narinig nilang putok at sa mga kaguluhan. Gusto ko po talaga noong puntahan po yung hayop na matanda, pero pinayuhan po ako ng mga kapitbahay po namin na wag na raw at baka lumala pa raw yung problema. Iyak po ng iyak noon yung pamangkin ko ng gabing yon. Pinagalitan po siya ng mga magulang niya, pero pananagutan naman daw po siya ng kanyang nobyo. Kaya pala sinabi ng matanda noon na hindi naman yung pamangkin ko yung kanyang tinitignan, dahil yung ipinagbubuntis pala nito yung totoo niyang tinitignan habang natatakam na po talaga ito. Simula naman po noon, hindi naman po kami nakaramdam ng kahit ano. Siguro natakot din po yung matanda. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat.